we are now on day 26. So, probably pagdating ng ng May 5, 6, and 7. Ah, uh, baka ito na yung training nyo for personality development. Ito yung mga uh, interview questions na parang mock interview. Yan, magandang hapon again. Sa JFMS Joint Delivery Voucher Program Beneficiaries. So, let's see lang, lang, yung ating attendance ay hindi ko pa pala na-pinpost sa YouTube natin. Malapit na kayo matapos. So sana, ma ma uh, papunta na rin kayo ng work immersion actually. Pero sana, makapag-assess na rin kayo right after. So, yung mga adult, pwede na namin ipa-assess yun eh. Pero yung mga wala pa sa IATF rules na bracket ng age, so yun yung medyo may iwan pa natin eh. Hintayin pa natin yung advice, no? Ni IATF or siguro pag uh, nakagraduate na kayo. So, 60% ng grade nyo raw ay nasa work immersion. So, hopefully, maging okay yung sa work immersion natin. Nilagay ko yung login attendance sa pin-post. Nakapin-post na sa YouTube. yung ating logout attendance para in case malimutan ko later ilagay ko naman dito sa ay sige eh yan ito na lang later na yan ha yung logout ha baka lang kasi malimutan ko sa may copy na kayo login na kapin post dito sa ating youtube channel no i-click nyo na lang and maraming salamat ulit sa mga click and then yung logout nandito na sa ating alright so close na natin itong ating audio and we are 17 minus 2 So, 15 pa lang. Kulang pa tayo. Nasa ng iba. Okay. So, while inihintay natin yung iba, pwede na siguro mag-present yung ibang nakatapos na o kung nakaka problema Let's see. Yan. Sige, tingnan natin sa sharing. Sino gustong unang mag-share? Hindi ko pa na-open yung mga workstation eh. Wait lang. I-ready -re natin. So, kung merong gustong mag-share, Pwede na. Jonard, uh, okay na kayo eh, no? Tapos na yung inyo eh. So, sila Angela na lang at saka sila Kyle. Ayan. Meron bang mag-present? O gusto nyo ibato niyo sa akin ako magpresent? Pam, nasa ano po? GC po, binato ko po. Okay, sige. Thank you. Thank you. natin. Ang dami ko na naman kasi sila. Yeah. ang dami kasing message na hindi ko mabasa so here yeah. tanap ko pa yan and then open with tayo kay packet tracer sige ako na lang mag share ng screen na si si Cleaner. Close ka na. Ayan. So pinging na ba to Pinging na? Opo, ma'am. Hey, let's see. sag natin, nagbo-boot pa eh. Wait natin. na-open with na Yan, so check muna natin. Una is yung anong class to? Pati hindi nakalagay anong class tong mga nandito. Class A po, ma'am. Class A. So lagyan natin ha. Para mas madaling makita. And then, ito yung class B mo. Opo po, ma'am. And then, ito yung class C mo. Okay, so check muna natin yung class A niya, yung DHCP server. So, yung kanyang DHCP ay nagbigay ng... 1.100 So, 1.2 yung DNS server. So, check natin yung kinuha ng laptop. Okay, 1.105 1.104 and 1.106 Okay, so, okay na to. So, check natin ngayon yung DHCP server ng class B niya. So, services 2.100 180.2.100 So, tingnan natin yung kinuha ng mga desktop. San galing 0? At 0 ka ba talaga? 2 eh. San galing to 0? Hmm. Zero, Kylo. Okay, Pero DHCP server mo, two. That 100. Saan galing to zero? <laughs> ito, let's see. Yan ang kinuha nito ito. to 2. Uh, sige, so, release rin yun natin, no? Para, ma-check natin. Baka naiwan lang. Zero talaga. Ah, paano to kain? <laughs> zero talaga. 'Di ba ito ay cover ng i ay, sorry. Eh, 'di ba ito ay cover ng class B? Ito? Opo po, po ma'am. 130. Bakit zero? Zero dot 102. Yung DHCP server mo ay nagbigay ng 2.100. Sasan kumuha tong mga to? Bakit naka-zero to? Zero. Ito, two. Okay. Ito ay two. Ito ay 2. O, check natin tong bakit tong dalawa mo ay ang kinukuha ay zero. O. Zero. O, release rin tayo, ha? Zero dot one hundred talaga, o. Kanyang nakakonect yun? <laughs> Kanina yan nakakonek. Okay, Angela. Uh, team Angela. Kayo, done na ba kayo? Okay na kayo? Hindi pa po tapos mo. Okay, so kailangan nyo ng breakout rooms? Kasi gusto ko tapos mo na yan bago tayo magpunta ng configuration. Kasi i-configure na natin yung, yung DNS at saka DHCP nyo eh. Okay, so Buksan ko lang muna yung mga workstation ko, ha? Wait lang. may i-resolve -re kasi sila Kyle. Bakit kasi naka-zero yun? <laughs> Yan, Kyle. Naka-open na yung 702. Nandun na din yung bago yung file. Dinelete ko yung old na file. So, pa-resolve lang ako nung problema ng ano, ng zero ninyo. Ano? You know? Sige po, ma'am. Zero kasi to eh. So, check nyo bakit zero yung kinukuha niyan sa niya nakaconnect na no? And sila, Apo, Angela, yung updated file nyo, paki-bato naman doon sa group chat natin. Para malagay ko dito sa workstation nyo. Kasi sila John Arday, eh okay na. So, ready na sila para mag, magklase na kami. Ng... Pero syempre, bago kami mag klase nun, sabay-sabay na tayo. Ano? So, patapusin lang natin na Team Jonard. Di ba, ang gagawin ko sa inyo ngayon, since yung file nyo na uhuhu ay nandito, magtatanong ako ngayon sa mo. Di ba, yun yung naiwan ko sa inyo eh. So, tama ba yung huhuhu -hu -hu ba yung last na file natin? Jonard? Opo. Okay, Angela, pakibato Opo, yung file nyo. Angela, may changes ba dun sa file nyo? O wala? Kasi kung wala naman, ito na lang din yung i-open ko. May changes ba? May ginawa ba kayo? Andala. Same lang po yun, ma'am. Same lang sa walang nabago. Wala kayong ginawa. Hindi niya tinuloy. Okay. Wala ba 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 ba? So, ito na lang yung i-open ko rito. And then, ready na rin yung 437 lalagyan ko na lang kayo ng breakout rooms. Wait lang. ha Okay, so ang magbe breakout rooms lang naman today ay si Kyle at saka si Angela. Hindi masyadong matagal yung ano nyo ha, kasi magkaklase pa tayo eh. So dapat ginawa nyo na yan dahil assignment. Yan. Pero sige, bibigyan ko kayo ng time since nagloko din yung kalakayan. So, magbibigay lang ako sa inyo ng 30 minutes na breakout in order for you to resolve. So, kung ano lang yung kalabasan ng 30 minutes nyo, yun na yun. Kasi ibinato ko na yung mga file nyo eh, no? Uh, ibinigay ko yan sa inyo. Kung, kung hindi nyo yan ginawa, wala akong magagawa. So, ano yung matatapos ng grupo, yun yung magiging grade nyo ng pangkalahatan sa group grade ninyo. And then, yung individual, yung later yung natanungan ko, katulad ng ginawa ko kaila, John. Ed. So, 30 minutes lang. Ayan, open, ina-open ko na yung room. Join na kayo kung Angela, kung team Angela kayo or team Kyle kayo. And then yung sharing natin ay naka-all participants na rin naman. So, ang problema lang nila Kyle ay naka-zero yung dalawa nila. Ayan, chine-check natin. Then ito, na natin. 2.100 naman na to eh. So, ipipin ko lang to eh. Simple video laptop sa sa laptop na kabila. Fail. <laughs> Fail ito. Okay, so try pa natin ulit ng isa ha. Delete natin, then check. Or iping mo muna. I Ping ko muna siya later. Check, check. Okay, failed ha. Failed. So, check natin kung ping muna natin yung DHCP server nito. ito. Hmm. Sige, gateway muna, no? The usual. Ping natin yung gateway from laptop Ayan, and then, ping natin yung Tingnan natin ito mag-ping. Ito at saka ito. Ayan, successful na. Okay, ping natin yung DNS. O, oh, failed. <laughs> Bakit ba si simple PDU ganyan? Ano? You know? Okay. So, ping natin itong DNS niya. Reliable pa rin si ping. Kaya pinapakita ko sa inyo na, na, reliable pa rin talaga is ang ating ping. Okay, so simple video going to DNS. Okay, successful na yan. Nanaping ko na rin yung router niyan. So, dapat possible na na magping yung laptop mo at laptop nito. Eh, failed. Okay. Natin sa dito. Failed pa rin. <laughs> Ba't ganun? <laughs> Ba't Team Kyle, no? Magmamano-mano ba tayo ng pinging? Okay, Leonard kasi nagpiping, di ba? So, once na maping na natin yung yung gateway, yung DNS, yung DHCP, Sige, ping natin yung DHCP. <laughs> hindi ko pala na ping yung DHCP. Pignan natin. Ayan. Dapat once na na -ping niya na yan. Pag nag-simple. Ayan. So, hindi pala natin na -ping kanina yung DHCP. Kaya naging ganun. So, kung so, um, kailangan po mano po. Hindi, yung ano lang, yung, uh, yung, yung gateway, yung DHCP mo, tsaka yung DNS mo. Okay, hindi po, okay pa. Kasi reliable pa rin talaga is yung ping. Simple video kasi yung gamit natin eh, di ba? So, ang reliable naman talaga, ang ginagawa naman talaga natin is ping, di ba? Hindi naman talaga yung simple PDU natin. So, ping talaga tayo. Mas reliable yun. So, eto, napiping niya na to, actually. Ay, teka lang, failed. Kasi, yan yata yung mga nakasiro eh. So, hindi na talaga makikita yan. Na no, yung mga nakasiro nyo. So, ping natin dito. Ay, ano ba? Ano bang ano nito? O, oh, na to six dapat nagping na Kasi, nagpiping na nga to eh. O, oh, successful na yan eh. Hmm. O bakit hindi makatagos dito? Alam niya kung bakit hindi? Meron kayong mga ganito oh. Yan yung reason bat hindi mo yan ma -ping. May mga orange kayo rito. Hmm. Ito green naman kasi to. Tignan nyo, green 'yan, 'di ba? Yung connection 'yan. So once sa ping natin 'yan, pasok 'yan. Pasok sa bangayan, oh. Pero pansin niyo pag magpi ako ng dito sa may mga ganito. Oh, failed ka talaga. Okay oh, na nga eh, na. Nagbo-boot up pa. Hmm. Delete natin na, hmm. Oh, successful na. Oh, ito hindi talaga ito makikita kasi zero yan eh. Yan yung mga naka-zero mo. Ayan ah, zero dot one hundred. So, check natin dito sa A. So, syempre dapat ping muna natin yung DHCP server. Failed. So, kunin natin yung DHCP nito. Ping muna natin siya sa kanyang gateway. Kasi kung na hindi nagpiping yung DHCP nyo, hindi mo rin mapiping yung iba. Bakit? Kasi sa DHCP nagagaling yung IP mo eh. Di ba? So, dapat napiping mo muna yan. So, tingnan natin ah. Ping na natin yung... Ay, sorry. Bakit ba DNS? DHCP pala. Ayan. Successful na. So, try natin ito i-ping. Bakit nag-fail? 3.0 lang to eh. Starting mo. 3.0. 3.100 dapat yun mo. Nalagyan natin ang 100 ha. And save natin. Hmm. Shopping ko muna yung gateway. Para short tayo. Okay, then check natin kung ano 'kinuha nito. Ayan, 'yun binago sa test tayo, test. Failed. be <laughs> successful. Ah. Uh, ba natin na pingian DNS 'yan, pero for sure magsa-successful 'yan kasi kumukuha lang ng IP 'yan. Ah, uh, test natin 'to. Oh, ba't nag-fail itong mga nandito mo? Saga. Hindi tayo ng IP. Ayan, 3.105. Ano ba kasi itong old mo? Read 108. Okay, try natin ulit. Yan, successful na. Hindi ka ulit ng DHCP kasi nga, pag binutap ni... Yan, okay na. Nag-iiba yung ano. Pag binutap niya, nag-iiba yung DHCP mo. Nakasiro. Di ba nakita mo kanina, nakasiro siya. So, yun yung nangyayari. Yan. Progress of failed bucket. Ano to? Hindi ka ng DHCP ulit. Release rin yun lang tayo, ano? Yan, para makuha natin yung bagong IP. Then try natin kung magsasuccessful na. Failed pa rin. Yan, itest nyo muna lahat nung ipapasa niyo kung bakit nag-fail. No? Sometimes, dahil sa mga cable connection or nagbo-boot up pa. So, hintayin lang natin. Okay, so Yan, Kyle. Okay na ba yung inyo? Nabalit naman yung mga zero nyo? Hindi pa. Hindi pa po, ma'am. Huwag nyo nalagyan ng label ng IP pag naka-DHCP kayo yung mga client nyo, yung mga machines nyo. client Alam nyo kung bakit? Kasi pag boot up naman yan, hindi nyo alam kung yan din talaga yung kukunin nyo IP. Teka, may static si, ano, si Rose. I-ano natin ingay. Okay. So, wag nyo naligyan ng label, no? Ng IP. Kaya katulad nito oh. May 130, may 102.6 Kasi pag nag up yan, since DHCP yan, hindi mo alam kung sino yung unang mag-boot up, hindi mo alam kung sino yung unang kukuha nung starting IP. Kasi paunahan lang naman yun eh, kung sino yung unang makita, sino yung unang makakonek, nasa kanya yung 100, di ba? Not unless, i-reserve mo yun para sa kanya mismo, na naka-reserve sa MAC address niya. So, saan magagawin yung MAC address? Sa, sa DHCP reservation yun, di ba? So, kung naka-reserve yun sa MAC address niya mismo ng machine niya, dun niya lang ibibigay yung IP na yun. Pero kung hindi ka naman naka-reserve, no? Hindi ka naman naka-reservation ng DHCP mo, so, hindi mo alam kung sino yung unang mag-open -mago ng computer, kung sino yung unang mag-open, sa kanya mapupunta yung starting IP. So, no, nonsense yung paglalagay ng IP niya dyan sa machines nyo sa client nyo kapag yung label nyan, kapag naka DHCP na. So, classes na lang yung ilalagay nyo. And then, sisilipin na lang naman. Yung better na ang lalagyan nyo ng IP na label, yung server mo, yung DNS at saka yung DHCP at saka yung router mo. Alin dyan yung, saan nakakonnect dyan yung IP address na, yung gateway na gano'n, di ba? So, yun yun. Pero yung client na machines, hindi na kasi nag-iiba-iba yan eh. Kung sino unang mag-boot up, yun doon mapupunta yung starting IP natin. Okay? So, magugulo yan. Magugulo lang talaga kayo dyan. Okay, naiintindihan po. Oh, sige, Jonard, dyan na yung mga grupo mo? Yes po, ma'am. Sige, ayoko nang matagal pag tinawag ko, ay. nag-aantay pa ng sasabihin ni Jonard. Halata eh. Halata yung guys, no? Hindi naman si ma'am uh, bata <laughs> na hindi na halata, no? Ay, wala akong right permission. Hindi ko pala yung sinave. Sorry, sorry. Sige, no, na lang tayo. And then, open natin si Huhuhu. Kasi may hihihi ka rito, may huhuhu ka rito. sa so, ito yun. sa so, nagbo-boot up pa. Okay, so, yung mga natira dito, meaning ay member na ni Jonard. Tama ba? Ayan dito si Kyle. Okay lang. Si Mark Anthony, kasama mo ba to, Johnard? Ako ma'am. Okay, si Mary Jane, si Rose Anne, si Roldan. Kaya nila yan ma'am. Itiwala ko sa kanila. O, oh, dapat pero, kaya nila kasi. Pag hindi nila kinaya, ibig sabihin, hindi mo yun pinakita sa kanila. Nagsali. Pinakita ka pero siguro. Siguro. <laughs> mayroon Sige, talaga ang pero alam ko na naiintindi nila, pero hindi lang talaga. <laughs> naman. Oh. Mahirap naman. May oh, naman talaga guys sa totoo lang, no. Mahirap ipaintindi kaya nga dapat nagtatanong kayo. Ngayon kung hindi ka nagtanong, kasalanan mo talaga 'yan, 'di ba? Kasi hindi ka nagtanong eh. Hindi hmm. ka nagtanong. So, ang for all I know no, ako yung leader. Eh Wait na. 哦，嘞。 hindi lang naiplay ako lang to ha Ayan, okay. Oh, may late. Ayan, nag-boot na siguro. Meron pa lang ditong orange ng konde. So, check na six click naman si Computer Lab, no? <laughs> okay, so I'll go for Joaquin. patest test nga ng mic mo, Joaquin, kung may ingay ka dyan. Hello po. Ayan, pwede na. Okay, so... Ma'am, hindi po sa akin si Joaquin. Ah, Ay, hindi ba sa inyo si Joaquin? Kay Kyle po yan. Kay eh, Kyle. Asign ka ka uh, kita kay Kyle, ah, Joaquin. Dapat na iiwan lang sa akin dito yung kay Jonard. John, uh, John Andre sa'yo to, di ba? Olar sa'yo to. Okay na yan si Olar, eh. Si Mark Anthony sa'yo, si Roldan. Okay, so I'll go for Roldan na lang. Patas nga kind ng of mic morals dan and yung annotation natin. Hello no. guys! right. Ah, uh, okay na tayo? Asa na? Si Roldan. Dito na po, ma'am. Ayan, okay. Sige, try mo mag-annotate, ha? Okay. Hindi mo na mag -annotate para i-annotate mo lang. Gusto ko, annotate mo agad. Pag may tinanong ako, gusto ko, annotate mo agad yun kung nasan yun. Ayan, okay. So, clear ko lang yung drawing ha? Okay. Ah... Uh, Nagdaran tayo ng onte. Kapag magdadagdag ako ng ano, magdadagdag ako ng smartphone, saan ako pupunta? Sige, ano tip mo? Magdadagdag ako ng smartphone. Kahit saan dyan mga classes na yan. Saan ko kukunin yon? Ay, sige. Alam ko na. Connect ka na nga lang sa akin, 855. Mag-open ako. <laughs> sige, connect ka, 855. Tapos screen 1. Sige, naka-open na yung 855. Annotation na lang kasi pero matagal pa. uh, Roldan. Yan, open ka ng open ka ng ano mo. Ng remote app mo. Tapos connect ka sa akin sa 855. Ito ha. ipi ko sa iyo yung address. Yan, connect ka sa akin. Marami kasi akong itatanong eh. Habang naghihintay tayo doon sa mga nagtatapos ng kanilang kanilang mga problema sa pocket tracer nila. Sa kasi Mark Anthony. pa na ako, Mark Anthony pwede naman kayong mag-connect ng sabay. Kung sino lang yung tatawagin ko muna, yun lang yung mag, mag, mag-ano, gagalaw. No? Opo, ma'am. Okay, sige. So, si Mark Anthony, tsaka si Andre, sige, connect na kayo, i-accept ko kayong lahat. So, kung sino lang yung tatanungin ko, yun lang yung gagalaw, no? Huwag gumalaw lahat ng sabay-sabay, ha? Ayan, okay. Doon ka sa screen one ano, ah, okay, uh, Scroll down. Punta ka sa screen 1. Galawin mo ngayon kursa mo. Yan, okay na. Uh, gusto ko magdagdag ka ng, ano, ng smartphone dyan sa class C na wireless sa first floor. Dagdagan mo yung smartphone and then i-connect mo dun sa access point. Kuha ka ng smartphone. Ayan, connect mo yan dun sa access point. Ang tagal ng galawan natin ah. Basa-basa ba muna? Okay, Roldan, paano ba mo makikita kung si asan yung SSID ng access point na yun? So, naglalagay siya ng WPA2P PKT. So, malamang yun yung sabi ni Jonard. Maglagay ka ng WPA2 PKD. Johnard, Johnard, wag mo lang subukan, no? Wag mo na silang i-message pa sa messenger kasi hindi mo sila tinutulungan bagos tinotolerate mo yung katamaran ng iba mong kasama, ha? Hindi, Mam, hindi Pwede niyo, pwede niyo po guys sa breakout room po. Oh, basta wag mo lang, wag mo lang turuan niya na. Ha? Hayaan mo sila. Kasi hindi sila matutulungan. Okay, hayaan mo sila. Hindi ka may problema dito sila. So, wag nating sayangin yung araw, guys, no? Hindi porket magaling yung team lead nyo, hindi porket magaling yung member nyo, aasa na kayo sa kanila. No, it's not. Kasi kung dito pa lang sa simulation, hindi mo na alam yung gagawin. Uh, what more pa dun sa face-to-face -face natin. Yan. Salamat kay John Ray. <laughs> yes, Ma'am Lala. Inulit mo yung packet tracer na wala yung save mo. Save as lang yun, Ma'am Lala. Save as. Save as PKT or PKJ. Okay, uh, mag-request ka nga ulit, ano, Andre. Kasi mukhang kailangan ng tulong ni Roldan para makita niya. Pagsasabayin ko kayo ng, ng ano. Ayan, so yung mga nasa labas na ano, naka-breakout naka rooms, guys. Kasi pag tuwing sumisilip ako sa breakout rooms nyo, gumagala naman talaga ako. And alam ko kung sino 'yung nagpa participate alam ko rin kung sino 'yung nanonood lang. Tapos walang, alam mo 'yon, minsan sa isang grupo mabigat talaga 'yon eh, 'di ba? Mabigat 'yung may nakasandal lang sa So hirap na hirap 'yung isa dalawa tatlo tapos pagdating sa iyo, haya lang 'yung buhay natin. Then pare-pareho kayo ng grades. Kaso kayo mam, ma hindi ganun, 'no? Mataas talaga 'yung makukuha ni Jonah mataas talaga yung makukuha ng mga nakikita ko na ikipag-participate at kausap niya. Pero yung hindi, eh, you don't deserve it, no? ah uh, sige dyan, Andre. ah uh, request ka ulit sa akin. Baka pwede mo matulungan si Roldan. Yan. So, ang group grid, ay, ang group, ang group work, guys. Ginagawa natin talaga yan to collaborate, no? Para meron kayong makuhang idea sa ibang kasama ninyo. So, kung wala ka, parang inuman lang din yan, di ba? Ah, uh, matutuwa ba kayo kapag walang ambag yung nakikinom sa inyo tapos sila pa yung malakas sa pulutan at sa alak? Di ba hindi? <laughs> So, ganun din sa group work. Okay, papasukin natin si John Andre. Ayan, Andre, mag-usap kayo ni, ano, ni, ni Roldan. So, hindi niya kasi makita kung saan nyo titignan yung para malaman kung ano yung SSID at saka password ng kukonekan nyo na access point. Nasa klase lang, nga Nasa klase lang yan. So, mag-usap muna kayo kung sino yung unang gagalaw kasi dalawa kayong gumagalaw ngayon, eh. Ah. Oh. Sige Roldan, ituturo daw muna sa yoni, ni Andre. Tingnan natin si Andre. Sige Andre, ikaw muna. Hindi mo nagagalaw si Roldan. Si Andre muna. Totoo yung sinasabi ni Jonard mahirap talaga ipaintindi pag ayaw mong unawain, no? Madali naman talagang ipakita. Madaling ipaintindi kung gusto rin nung umiintindi. Ganun yun. Sa screen 1 ka, Andre. Kasi nasa screen 1 na si Roldan. Yan. And kayong mga nagiging team lead at mga advance, no? Uh, hindi nyo sila oh, hindi nyo sila obligasyon. Although, syempre, kailangan pinakita nyo sa kanila yung ginawa nyo. Hindi yung kayo lang yung gumagawa. Yan naman yung sakit nating mga mga team lead. Sometimes, kaysa mag-explain tayo na mag-explain, tayo na lang yung gumagawa, no? Pero kailangan kasi nila na makita yon Kailangan nila maunawaan yun. So, hindi naman pwede na tayo lang. Yun yung natutunan ko sa buhay. Nung, nung edad nyo ako, ganun din ako, di ba? So, mas gusto ko pa nga yung mga tamad eh, na group, group mates. Bakit? Kasi, magbibigay lang yun ng pangmeryenda mo. ay ikaw na bahala. Ikaw na bahalang gumawa, di ba? Pero hindi pero naintindihan ko din, no. Pagtagal ng panahon, hindi ko pala sila na, na hindi ko sila natulungan. No, hindi ko sila natulungan kasi hindi sila nag-grow. So mali pala 'yon, 'di ba? Mali pala 'yon na ikaw lang 'yung nakakaintindi. Kasi ang epekto naman nun sa grupo eh, 'di ba? So So 'yun, dumaan din naman ako sa ganyan eh. Dahil nakakainis naman talaga yung wala rin namang gagawin, walang iaambag, di ba? Okay, so dalawa na to ha. Si Andre at saka si Roldan. Pero hindi pa nila makonek yung kanilang smartphone sa access point. Okay, natapos ko na yung 30 minutes ko kaila Angela. Angela, are you done? May na may na kayo dun sa 30 minutes na breakout rooms siya Kyle, kayo. Okay na? Yung team Angela ko. May napalaba pala dun sa 30 minutes kasi hindi ginawa yung assignment eh. No? binato natin doon sa group chat kasi nag-hibernate yung yung workstation nyo kahapon. So, nilagay ko sa group chat pero wala yatang nag, wala yatang nag, nag-angka na ayusin yung Okay. So, kung ano yung ipapasa nyo, yan na talaga yun. Not unless, ihabol nyo yan mamayang, mamayang midnight. So, since ako yung trainer nyo hanggang Monday, so hanggang next week, so, kung ano yung ipapasa nyo yan na yun? hindi na kayo makakahabol. Talagang Monday yan. Na Monday, iba na yan. Hindi ko natatanggapin yan. So, dun yung sa submission bin sa LMS, ngayong midnight, dapat tapos na yan. Kung ano yan, bakit sa smartphone ka tumingin? kaninong <laughs> smartphone. Smartphone 4. Okay, o, sige. So, naglagay ka ng journal, tapos, wpa 2, HYI 2021, Capital Yun J. O sige, on mo na. Ano nangyari? Hindi ko manig, ano? Hindi ko manig. Si Roldan at saka si John Andre. Kyle, okay na kayo? Naayos na yung 0-0 nyo? Breakout room sana nag-close ha. Ano? Uh, na, na okay naman po. Sige, okay oh, nito ha. Breakout breakout room sana yung nag-close. Yung mga connection niyo sa workstation. Request yes, pwede. Habang nandito ako. Kasi later i-present rin yan. Tatawag din ako ng group mate niyo bago ako mag-start ng topic ko. Mahaba pa yung oras ko eh. So, inano ko naman eh. Chinek ko kung ilang oras ko yun may tuturo. Okay. ah uh, so, pag bilang kong sampu, nakatago na silang dalawa. Pag hindi nila to na-connect, hindi nila pwede makuha kung ano yung group grade na binigay ko. Para kay, sa group ni Jonard. Kasi may group grade, pero may individual din tayo, ha? Hindi yung, yung pinaghirap pinaghirapan ng isa, dalawa, tatlo. Eh, magiging masarap din dun sa gares no? Sana, inintindi mo. Sana nagtanong ka sa grupo mo, ha? Pag hindi mo naiintindihan. O kaya kay ma'am, di ba? Pinapaiwan ko naman dito, eh. Pinapaiwan ko sa room ko yung mga hindi nakakaunawa para mabalikan ko sa basic habang yung iba ay may ginagawa na sa kanil-kani lang mga room. No? Pero kung hindi ka nagpaiwan, tapos gusto mo lang ay umasa sa mga tumatrabaho diyan sa loob ng grupo mo, ay hindi pwede, no? Hindi mo deserve yung grade na dapat na meron sila. Um, diba, about sa yung isasabi na PKT, pwede, hmm. nandito po sa si HYRT. I-remove submission ko ba ito? No, remove, remove submission, tapos i-submit mo yung panibago. i mo lang yan. Mm -hmm. Para yung latest na yung matyagan natin. Ah, uh, yung uh, ngayon po. Oo, ito na. Ah, uh, uh, sige po. Kasi supposedly, ang submission noon ay yung ABNC silang na manual IP address. Pero since, kinabit na rin namin yung, kinabit na rin naman natin yung server, you know, na DHCP at saka DNS at saka ano, sama na natin yun doon. Kasi yun naman na yung last submission eh. Tapos tapos na yung COC2 mo, nasa COC3 ka na. Makukuha mo na yung certificate ng COC2 mo, no? So, I know some of you uh, has already, no, na rin ng uh, certification basis ko. So, pangatawanan nyo yun. Eh, yung nakikita ko ngayon dito, oh, packet tracer, eh. ba mm. diba? So, packet tracer pa lang, hindi alam kung paano i-coconnect yung wireless devices niya. Tapos pagdating sa immersion, mag iot pa ako. Kasi yun yung naging kulang natin, yung IOD. Diba? Paano gumagana yung mga internet of things natin, no? Yung dyan sa loob din ng, ng PKD. So, paano mo magiging deserve yung certification kung hindi, yan, dyan pa lang hindi, di ba? So, pangatawanan nyo yun, yung, yung certificate na kung anong meron kayo. Kaya hindi pwede na yung grupo lang. Andre at saka Roldan, mahirap talaga manghula kapag hindi mo titingnan kung nasaan yung SSID na yon at yung password na yon. Oh, okay na yan. O, oh, sige, next. Next tayo. Huwag kayong aalis, ha? Oh, Roldan, ikaw naman. Pinakita na ni Andre. Pinakita ni Andre kung paano. Ikaw ngayon, magdadagdag ka ng laptop sa class B. Si Andre itong gumagalaw, eh. Tama ba, Andre? I-disconnect na kita, ha? Tama, Andre? Ikaw to, di ba? Opo, ma'am. Dali sa nila Okay, sige. Disconnect na kita. Okay na ako sa'yo. So, Roldan, dan ikaw naman, pinakita na ni Andre kung paano niya kinunek yung smartphone dun sa klase. Magdagdag ka naman ng laptop. Yung team ni Angela, team Angela, gusto niyo pa bang mag-breakout rooms? Opo, ma'am. Ma'am, pwede po kami kumunik sa'yo, ma'am, mamayang gabi. Ako naman. Ang pwede rin. Sino yung pwede rin? Sina kain? Si Mark Vandilion. Tutulungan ah, nyo si Raizen. Tutulungan si? Ako, ma'am. Tutulungan sino? Sa grupo po. Tutulungan ko sa grupo o, oh, teka. Sige, roll down. Wait lang, ha? I-open ko lang ulit yung mga, yung rooms. So, bibigyan ko sila ng another 30 minutes. Or, i-close ko na lang ng kusa. Sige, wag na. Hindi tayo maglagay ng, ano, ng time limit. Tapos, i-close ko na lang sila ng kusa. Ayan, sige. I-open ko ulit yung dalawang room nyo kasi hindi pa ako tapos dito kay, kay Jonard, eh. Pero pag oras na ng klase ko, i-close ko na lahat yung rooms na yan, ha? Yan, pwede na kayo mag-join. Mag-rejoin ulit dyan. So, yung kila kay Liata, ready na kasi ito to present eh. So, pwede nang hindi mag-breakout room siya mga yan. Although, nakakonnect pa yan dun sa workstation. O, oh, sige, Roldan. Pwede mo nang, ano, pwede ka na magdagdag ng laptop. Sa klase ka lang ulit. Sa klase. Para hindi nalalayo. So, si, Mark Edsel, grupo mo rin to. Uh, Jonard. Sabihan na lang natin sabihin. Click, click mo rin yung may yeah, delete dito sa baba. Baka ganun. may nagtuturo na hindi pa ma matanggal no click mo ano send tapos delete mo Ayan, sige. Alisin mo muna yon para makapaglagay ka ng bago. dito sa grupo ni Jonard, raise hand na nga tayo. Raise hand na tayo dun sa mga wala pa sa intermediate neto. No, yung mga naguguluhan pa, how to connect, yung hindi pa alam kung paano maglalagay ng wireless devices, mag -raise hand na tayo. Pag wala ako nakitang raise hand dito, ibig sabihin, lahat kayo marunong ha. So, inexpect ko na kapag nagtanong ako, alam nyo. mag hand na. Kasi wala tayo dito para pagalitan pa kayo. No? Nandito tayo para ipaintindi pa sa inyo habang sila ay nasa kabilang rooms. Okay, so si John Andre, si Mark Anthony, si Olar, si Nico, Jonard, lahat. Almost 90% ng grupo mo. Medyo po, medyo po Oh, okay, sige. saan so, kayo naguguluhan ngayon para mas mapaintindi natin? Nawala si John Arn. Saan kayo nag naguguluhan? Magtanong kayo para maintindihan nyo. Para hindi kayo nakaasa sa kanila. Ang naguguluhan po ako sa pag-ano, po, nagkakamali pa ako ang hirap yan. Pag nagpiping. Okay, how about Mark Anthony? Saan ka naguguluhan? Yan po mam, po. Yung connect-connect. Tsaka yung pagtanggal. Yung pagtanggal. Oo po. Yung sabihin oh. po, medyo, naiintindihan ko na mo po. Okay, si Eular? Sa pag-connect din po. Sa pag-connect. Okay, si Nico? pag-connect din po. Okay, sa pag-connect. Ah, sige, tanggalin natin ha. iisa isahin ko sa pag-connect. Pero syempre, magbe-breakout rooms tayo kapag ang itatanong nyo sa akin ay wireless na. Kasi nga sabi ko, di ba, hindi natin yun ini stream Okay, so sige. dadahan dahanin ko ulit yung pag-connect. Disconnect na muna kita, Roldan, kasi ah ang, ang target natin dito ay matuto kayo, no? samantalahin natin, sabi ko nga, samantalahin natin, mag advantage tayo doon sa training. So, ang gusto ni ma'am, hindi tayo yung typical na klase sa klase sa regular class, no, na pag hindi mo na naintindihan, uh, you have to, no, still, hindi ka na pwede magtanong, kasi nga, marami naman kayo sa klase. No? hindi naman hindi naman iisa lang kayo na tinuturuan ng ng teacher nyo so marami mas maraming gawain ng DepEd kaysa sa amin okay so dito sa training natin bayad 'to eh ha? Gusto ko maintindihan nyo na binigyan kayo ni DepEd ng pagkakataon to learn no binayaran nila kami so kami ang trabaho namin ay ipaintindi sa inyo so yun yung reason kung bakit mas maganda na nagtatanong kayo hindi na tinaalisan yung topic hanggat hindi nyo alam. So, andyan si Ma'am Lala, ganun din. Bumabalik-balik siya, alumni, kasi nga gusto niya na uh, matutunan din yung, yung, yung mga hindi niya alam. Okay, so sige. So, si John Andre daw yung pag-connect-connect. Si Mark Anthony, ganun din yung pag-connect. Si Nico, same din ba? Pag-connect din? Okay, and then si Olar, pag-connect din. Okay, guys. So, balikan natin ha yung simula hanggat nandun pa ya sila hanggat nandun pa siguro mga 3pm kasi ako mag mag-config na kung dito pa lang kasi hindi nyo na maintindihan what more pa kapag ka nasa face to face na ha? okay so yung pag connect alin yung nagiging problema nyo dun yung mga routers alam nyo eh alam niyo tama opo, opo. alam nyo kung sino yung mga router di ba so ang, ang intelligence ng router magkaiba yan dun sa wireless router nyo eto kasi ba diba, wala yang uh, GUI CLI command lang yan meron 'di ba yung config dito mo yan makikita okay so hintayin muna natin na mag-boot up sa so, pagnilagay mo yan dyan, hindi mo yan agad magagamit hintayin mo muna na mag no so mo muna natin ang switch oh yan yung mga switch ito yung switch ito yung desktop mo ito yung laptop mo ito yung server mo ah uh, yung tablet mo yung smartphone mo Ano ba? Ayan na. Ah. Unahin muna natin yung connection mo rito. Ah, uh, router, switch, tapos meron sing modem, di ba? Ayan. So, pag sinabi kasi nating DSL modem, eto yung ISP mo. Eto si Globe, o kaya PLDD, o kaya si Converge. Ayan. Normally, yung, yung modem na yan, Nakakonek, uh, binibigyan sa inyo ni PLDT, di ba? Modem router. Ito na yun. Tapos nagkoconnect ka dyan ng... Magkoconnect ka dyan ng another router or switch. So, sa scenario natin nga, sa CSS, di ba? Sabi ko, eto kasing, eto kasing modem na to ay nakalocate yan doon sa first floor ni Hyperyang, no? So, natin ng kulay lang. Yan. So, nandito siya sa first floor kaya ka merong uh box dyan. So, ito yung first floor mo. Okay, so bago ako magturo nito, uh gusto ko muna malaman ano sa connection kayo naguguluhan. Okay, oh, ito na yung diesel modem ko. First floor. Ano yung gusto niyo i-connect ko na hindi niyo alam? Kay John Andre muna tayo. Ano yung gusto mong i-connect ko na hindi mo maintindihan? Kung paano may ko-connect? Um, ano, ma'am, Di ba ma'am nag-connect-connect na sila? Parang nag-connect-connect na sila lahat. Tapos parang ko ako saan. DCHP tas DNS. Ganun po mo. Ah, okay. So, sa manual IP, alam mo pa kung paano maglalagay. Opo, ma'am ng static IP. Okay, how about Mark Anthony? Alam mo pa rin mag-setup ng static IP? Me medyo po nagugulong yan. Medyo nagugulong sa static. Si Olar? Hindi yeah. po. Static <coughs> hindi. Si Nico? Medyo po. Si Roldan? Hindi po, ma'am. Oh, as in totally hindi. 'Di ba mahaba yung mahaba yung training natin pero static pa lang hindi niyo na alam. Oh, doon tayo magpunta. Doon natin daanin. Static pa lang hindi na alam. So, nagtopology lang tayo, no? Okay. Doon sa topology kasi tinuro lang ni Sir kung paano mo i-design. 'Di ba? So, ngayon nilalagyan natin ng IP. Oh, mag-fall muna ako doon sa PC to PC. Yan. Kapag PC to PC daw yung i-connect mo, anong kailangan? ah uh, cross cable. Di ba? Apo. Okay, cross cable. So, ako tayo ng cross cable dito, lalagay mo yan sa fast internet zero siyan lang yung available na fast internet connection nyo. Yan lang yung available na lang nyo. Kasi ito USB na o, oh, USB 0, USB one sa fast internet. Ayan, so click mo yung fast internet, then i-click mo dito, fast internet din yon zero, di ba? Kasi pag binuksan mo to, uh, sa physical, ito lang naman yung makikita mo dyan, ito yung fast internet mo, connection ng internet mo, tapos power on. Ito yung power on. Ayan. So pag mag-setup ka ng IP na static, pag sinabi natin static, manual setup, ikaw yung nag setup Okay. So, pag dinobol click ko yan, pag dinobol click ko tong computer na to, yung client computer mo, may desktop yan. So, sa desktop, may nakalagay dyan IP configuration, command prompt, tapos yung PC wireless, di ba? So, dito ka lang muna sa IP config yan magsiset up ka ng static IP. Ito ngayon, yung pinag-usapan natin na manual IP address. So, pagdating naman sa IP address, naiintindihan nyo? Apo, ma'am. Okay. So, maglalagay ako class C lang muna tayo, ha? Class C na IP address, kasi i-coconnect natin sa other classes. Okay, so 192.168.1.1. Wala pa naman akong server eh, kaya ginamit ko yung 1.1 subnet mask, i mo lang naman yan. Wala kang default gateway kasi wala ka pa namang router. So, dahan-dahanin natin. So, kaya kayo hindi naglagay ng default gateway kasi wala ka pang router. Diba? Wala ka pang DNS server kasi wala ka pa ring DNS server. Wala ka pang DNS. Okay. So, close natin yan. Nakasave na yon Itong kabila, naglagay tayo ulit sa desktop ng 192.168.1.2 naman. Kasi okay. hindi sila pwede maging conflict, di ba? Dapat natin ito sila. Okay, click mo rin yung subnet mask. Wala kang ilalagay na default gateway. Wala ka rin DNS kasi wala ka naman DNS per. Wala kang DNS server, di ba? Wala ka rin gateway, wala kang router. So, ito lang yung point-to-point -point, -to -point na topology na pinagawa nung una. So, pwede ka na mag-ping. ping. Uh, ping 192.168.1.2 Kasi nagpiping ako dun sa PC0 ko. Which is naka 1.1. So, reply. Pag ping ka dito sa kabila, pag nakita mo yung ganun, guys, kuklose mo lang yun. Pag nakita mo yung ganito, terminal configuration, wala yan. Para hindi ka maguluhan, close mo lang yan. O, tapos punta ka ng command prompt, then ping mo rin yung kabila. 192.168.1.1. Okay. So, from basic, gagawin natin complex para mas maintindihan nyo. Okay. So, nagkaroon ka na ngayon ng switch. Instead na naka-cross cable ka ngayon, magi straight cable ka na kasi meron ka ng network devices. di ba? So, X ko yan. Tanggalin natin yung cable na yan. Papalitan natin ngayon ng straight cable. Kasi ilalagay na natin yung FA internet mo dito sa fast internet zero. So, kung nakikita nyo, hanggang 24 ports. Ibig sabihin, 24 na fast internet ka meron, tas meron kang available na dalawang giga internet. So, in ko na yan kung ano yung difference yan, di ba? Nung giga at yung FA. Yung speed din yan, yung bilis, di ba? Okay, so, lagay ko siya dyan. Bakit tayo gumagamit ng switch? Kasi para makonect natin yung more than two computers. Kasi pag point to point lang, gusto mo magdagdag. O, di ba? Isa lang yun. Tagtag-isa lang yun. E paano kung gusto mo magdagdag nito? Tas gusto mo yung laptop mo nakalam din. O, yan dagdagan ko na ng laptop pero hindi naka-wireless ha, naka-local area. O ayan, so lalagyan ko 'yan ng straight cable ulit. Dito, fast internet papunta rito sa fast internet. So may laptop ako pero hindi pa siya mag wireless access. Kasi wala naman tayong wireless router. Ang gagamitin naman natin mamaya pa ay yung typical mo na router, hindi pa siya wireless router, 'di ba? So gamitin ko ulit yung straight cable, lagay ko dito and then lagay ko dyan. So, kung makikita nyo, fast internet pa yung connection ng laptop na una mong kinuha. So, lagay ko dyan. Ibig sabihin, sa LAN connection siya pwedeng kumonek, hindi sa wireless. So, ang gagawin mo para makakonek siya sa wireless, ang gagawin mo? Kuha, ako ng, ulit ako ng laptop, ha? O. Double-click mo yung laptop. I-turn off mo muna to. Ayan, no? ito yung power niya eh. Di ba ang computer naman kapag binabaklas natin, remember, ina-unplug muna natin? Opo. Okay, so ganon din. Ay, sorry. Ayan. So ganon din dito, guys. ah, uh, ito turn off muna natin bago natin siya tanggalin. Okay, so turn off ko yan. Tapos, alisin ko to. Yung kaninang ginagawa ni Roldan, kaya hindi niya matanggal-tanggal. ba? Diba? Kasi click yan, tapos hold. Click, hold, lipat mo dyan. Wala na yun. Butas na yan. Ako, ha? ma'am. Ma <laughs> ako, ma'am. sige, taga lang, ha? lang ako para natidinig ko yung audio ko. low. Yan. Okay, so, lalagyan mo ngayon ng pang connect ulit. <coughs> so, wireless naman. Nasaan yung wireless? O, oh, Roldan, tingnan mo maigi. Di ba kasi? Marami ka ditong module. So, hindi mo alam kung alin dyan yung ikakabit mo. Eh, ang sabi natin, pang wireless. diba So kung pang-wireless 'yon, hanapin mo ngayon yung pang-wireless talaga. Ito. Meron naman yang picture guys, oh. Heto, 'di ba? So kung nakapik kung gumi-picture 'yan, alam mo yan na wireless 'yan. And then basahin mo. Ayan oh, WPC300N. So, meaning, pang wireless yan. So, lagay mo ngayon. Tapos, i-turn on mo. <clears throat> so, ibig sabihin, ito, hindi na ito pwede connect dyan sa switch mo. Bakit? Kasi, tinanggal mo na yung, yung pang ano niya eh. Yung pang... Yung port para makabit. Oh. Okay. Inalis mo na yung port, di ba? Para makabit yung LAN. So, pang wireless na siya. Kaya pag nakita mo, uh, hindi na available para sa kanya yung fast internet. USB na lang. Diba? E saan ba yung kakabit yung USB? Siyempre, hindi ka magkakabit ng USB na yan. Okay. So, ito ay ready na for wireless. Ito ay nakalan. Okay? So, naka static IP ka pa rin. Itong dalawa, makita mo yung IP niyan dito. So, naka 1.1 itong kabila naka 1.2. So, kung magdadagdag ka, yung laptop mo, lagyan mo sa desktop, IP config, gawin mong 1.3. Yan. And then, itong kabila, gawin mong 1.4. Ayan. Okay. So, magpipig na yung mga yan. Simple PDU. Check natin. Oh, successful, 'di ba? Ito tas ito, oh, successful. Ito, tsaka ito, successful pa rin. Ito tsaka ito, successful pa rin. Okay, basic kasi. <coughs> Nasa automatic, hindi nagkakaroon ng latency 'yan. So Sige, Ma'am Lala, later po. Nandito pa lang naman ako sa basic eh. Ayan. So, mabilis makakonect. No? Kahit simple PD yun na yung gamitin mo. Kasi switch lang yung kinunigan mo eh. Okay, since magkakaroon ka na ng server. Kasi yung last time, yung naglagay tayo ng wireless, tapos access point, tsaka yung modem. ba diba? Sige, mamaya magbe-breakout room sa ko, ipapakita ko sa inyo yan. Pero, lagyan na muna natin ng DHCP. Kasi yung, <coughs> yung wireless natin, ah uh, DHCP yun eh. So, yun yung nagbabato ng mga IP mo sa mga devices mo. No? So, later, sige, ipapakita ko yun. Pero kung paano ginawa yung DHCP, nagugulahan sa DNS, may server ka kasi. O, sige. So, lagyan muna natin ngayon ng gate gateway. So, para mag-connect, alisin muna natin ito. Ah. Dito muna yan gagawa ka ng isang network ulit. Kuno meron kang isang network dito, di ba? Switch tapos PC ulit. Tapos ah uh, sige PC ulit and then PC ulit. Tatlo lang. Pero iba network niyan. Ito Class C. Ito gawin nating Class A. Di ba? So, pag sinabing class A, iba yung network niya dito. So, kung iba yung network, hindi sila pwede magping ping Kapag kinunik ko yan sa switch. Kunwari, kunwari, ko yung switch. May tanong, Andre? Wala. Okay. Na-unmute na niya lang. So, pag network devices, tsaka network devices, yung connection mo, dapat cross-cable yan. Diba? cross cable papunta dito sa kabilang network devices mo. So, kung nara ito, class A. So, ito ngayon, hindi mo siya makukonnect dito kung naka-manual IP ka, wala kang router, no? Tapos, magpiping ka, hindi talaga sila magkukonnect. Kasi magkaiba sila ng network, magkaiba sila ng class. Eh, ang gamit mo lang naman ay switch. So, hindi mo talaga mapagkukonnect yun. So, lagyan natin na. Ginagamit ko, guys, yung auto connection na automatically choose connection type kapag madali lang naman. No? Pero kasi minsan, hindi kayang i-detect niya na. So, kaya tinuturo natin yung mga cable kung anong gagamitin mo. So, kung madali lang, basic lang yung design mo, pwede mo gamitin yung auto connection cable tapos click mo yan. Ah, ito. Tapos dito. Ito. Tapos dito. Siya na yung namimili kung ano yung tamang cable na gagamitin mo. Pero, hindi niya kayang i-detect kapag serial, coaxial, ganun. Hindi, ha? So, sa work immersion na natin yun. So, ito, basic. Kaya, gumagamit ako ng auto-connection cable na lang. So, kung lalagyan ko to ng IP address na pang class A, let's say 10.10.10.1, okay, default, wala pang default gateway tapos ito ay 10 ay 10 then ito ay 10.12.50.21 21 okay class A pa rin 'yan Masyi magkaiba So pag nagpingyan dito successful yan. Dito, tsaka dito, successful yan. Ito, tsaka dun, successful yan. Magka-network kasi yan. Pero pag ito versus dito, failed na yan. Kasi magkaibang network. So, anong gagawin mo para makonnect yung dalawang magkaibang network? Walang iba kung hindi magdagdag ka ng router. Kasi ang intelligence ng switch mo ay basahin lang yung mga magkakapareho ng network. So, para maping mo, yung dalawang magkaibang network, kailangan mo maglagay ng router. Nakuha ba? Olar, Torres, Roldan, Andre, Apo, Anthony. Haba, ma Pag, mabilis lang magsalita si ma'am. Pag hindi nyo mag magtanong kayo ulit. Ha? Walang masama. Kailangan nyo magtanong. No? Just always remember, na binayaran nyo, parang kayo na rin yung nagbayad, although si DepEd. So, so magpapasalamat tayo lagi kay DepEd kasi nabigyan nila tayo ng pagkakataon na magkaroon ng ganitong trainings. No? Okay, binayaran tayo. Binayaran kami ni Testa. So, ang trabaho namin ay i-deliver sa inyo yung training. Yun yung reason kung bakit iniisa-isa ko kayo. Kasi ayoko nang umasa lang kayo dun sa grupo nyo gusto ko maintindihan nyo yung training na binigay sa inyo ni DepEd. Okay? Kasi gagamitin nyo yan sa trabaho eh, if ever. Kahit technical support representative lang yung applyan nyo. No? At least, nakuha nyo yung idea. Okay? So, since wala kang intelligence yung switch mo, napagkitain yung dalawang magkaibang network. Bakit magkaibang network? Eh, klase nga ng IP, magkaiba eh. 'di ba? Network pa kaya. Okay, so magkaibang class, magkaibang network. Kasi pag sinabi mo magkaibang network sa class C, sa class C, ito 'yon. Kung gumawa ako dito ng isa pa. Pero class C. Pero iba yung network. Ano ba kasing network? Kasi ang requirements natin kay IP, magkakapareho ng tatlong network. So, ito yung network, di ba? So, pag nag-iba ako dito ng network, hindi na kami magkikita. So, example, ito. Ayan. Tapos, kinunik, kinunik ko ulit yung switch na dito. Ayan. Lagyan ko ito ng IP. Ang IP niya ay 192.168.2. Instead of 1, class C pa rin yung ginamit ko. Pero that, that na. Okay. So again, hindi yan pwedeng maping neto. Iba pa rin kasing network. di ba? Diba? So ang ginawa natin, magkakaiba na nga yung network, magka- magkakaiba yung klase. Ito class A. Ito class C. Diba? Ito, different network lang to. Yan. <clears throat> class C siya, pero Uh, different network. Yan. Different network kasi sa 2 nag-start. O, ping tayo. Although green yan, failed yan. Diba? Kasi, iba nga yung network niya. Okay, ito, ibang class. Class C, class A. Ito, ibang network. Okay. So, para magkita tong dalawang magkaibang class. O, alisin na natin po, ha? Kasi alam nyo na kung ano yung ibig sabihin ng network at class. So, lagyan natin ng router. Ay, sorry. Ito lang kasi. Ayan. Lagyan natin ng router sa gitna bago natin i-connect yung dalawang switch. Ayan, nasa gitna, ha? So, connect ko ito rito. Tapos, connect ko ito rito. Nakapula. Eh, kasi naka-turn off. Saan mo siya kinonek? Kapag tinutukan mo, makikita mo kung saan siya naka-connect. Yung isa, sa Fast Internet 05, yung isa naman, sa Giga 0, slash 0, slash 1. Nakikita e, nyo ba, guys? Ito, ito, ito. Okay. So doon naka-connect 'yun ha. Etong network na 'to dito 'yan pala naka-connect sa router na merong giga 0/0/1. Okay. So, yun yung bubuksan mo para mag-green yan. Pag dinobol click mo yung router mo, may kita mo yun sa config. Ito yun, no? Giga slash 0 slash slash Yun ba yun? Ah, hindi. Doon siya sa slash 01. 001. Okay. So, asan yung 001? Ito, yung gitna. So, i-turn on mo yan. So, yung makikita mo, nag-green na. Kasi doon siya connected eh. ba diba? So, doon siya connected, yun ngayon yung i mo. Nakuha? Sagot pag naguluhan ha. Pag nakuha, sagot pag nakuha. Pag hindi nakuha, magtanong. Nakuha ba? Opo. Okay. So, 001 nakakonect, 001 ka rin, magta-turn on. Diyan ka rin maglalagay ng default gateway na itong klase mo. Okay. Nakuha, Ma'am Lala? Okay. So, diyan ka rin maglalagay ng IP address mo, gateway mo, para dito sa class na to which is class C. So, kung class C yan, ito yung gateway ko, 192.168.1.254. Bakit the 254? Eh kasi ginamit na natin yung 1.1 dito, di ba? Ginamit na natin. Ito siya, oh. Oh, naka 1.1. Di ba? So, hindi na natin pwede gamitin yon So, next time, i-reserve ire natin yung 1.1 at saka yung 1.254 mo. Kasi para sa server yon at saka para sa gateway yon sa router mo. Nakuha guys? Opo. Okay, good. Wag opo ng opo pag hindi na intindihan pag tinanong ko kayo ulit ha. Kasi mabilis nga ako magsalita. Okay. So, may gateway ka na. Pero hindi ka pa rin magpiping dito sa kabila kasi uh, hindi mo naman, napiping mo na yung kabilang gateway din mo. Lagyan natin ha. So kung class A naman to, tingnan natin kung saan to nakakonek. Tutukan mo ulit. Siya naman pala yung nasa 0 slash 0 slash 0. So i-turn on natin yung tatlong 0 na yon. Ito yon. Nasa config yan guys ha. Config tapos 0 slash 00. I-turn on mo muna. Ayun. Pag nakita mo na umilaw yung cable niya, ibig sabihin doon ka nakakonek. ba? Diba? So, ibig sabihin doon ka nakakonek, doon ka mag-open, diyan ka rin maglalagay ng IP. Okay, so, dito naman kay Class A, di ba ang requirements natin, isang network lang yung magkapareho. So, yung nasa unang octet lang. Ito. Kaya kung mapapansin nyo, 10 ako dito, tas iba-iba na tong tatlo na to. Dito sa kabilang IP ko, 10 pa rin ako rito, tas magkakaiba na yung tatlo. Hindi na pare-pareho, di ba? Sa kabila, 10 pa rin ako rito, iba na naman yung mga IP ko na magkakasunod. Okay? So, kasi yung requirements natin, isang network lang. No? Isang network lang na pareho, yan, para mag-connect na yung mga yan. So, sa dito, syempre, ganun din. Kung tinurnan mo yan, lagyan mo yan, isang piraso, 10 uh, that Lagay natin dito, kunwari, uh, 61.254.254. Oh, okay lang yan. Class A pa rin yan. Pag clinic mo yung subnet mask. Diba? So, ito ngayon yung magiging gateway mo. Copy ko lang muna to kasi baka hindi ko matandaan. So, ito na yon Kung mapapansin mo, kapag nag-simple PDU ako sa C, at saka dito sa router na to, failed pa kasi hindi natin nilalagyan ng gateway. Ito, papunta dito, failed pa. O, di diba? Kasi nga, hindi mo pa nilalagay yung gateway. So, ilagay mo yung gateway. Ano yung gateway nito? E eh, di nakakabit dun sa 001. Yung IP na nasa 001, yun yung magiging IP ng klase mo. Yun yung magiging gateway. So, pasok ka ulit dito, IP config, lalagyan mo na ngayon to ng gateway. Yan, finish ko na. May gateway na siya. Ito, lalagyan mo rin dyan yung gateway. Para makatagos kasi from the word gateway. 'Di ba para makatagos? Okay, so ito may gateway na rin. Ito, lagyan mo rin ng gateway. Again, manual to or static IP yung ginagawa mo. 'Di ba? So, kunin ulit natin yung gateway nung kabila. 001. Ay, hindi yan. Yung 00. Copy ko yan. Ito naman yung gateway nila. So, nagkaroon ka na ng gateway ngayon. Kanina, wala kang gateway. Ayan, may gateway ka na ngayon. Tinandahan ko na. Ha? Ayan, may gateway ka na. Yan din yung reason para makatagos ka sa kabila. So, ping mo muna yung router dito, tsaka dito, dapat successful na yan. O, try natin ha. Ito, tsaka ito, successful. Ito, tsaka yung router, successful. Try natin, ito, tsaka ito, successful na rin. Nakita nyo, nag-connect yung class A, at tsaka yung class C. O, ito, tsaka ito, successful na rin. O, delete ko yan para makita nyo. Ito, to. Oh, ba't nag-fail doon? Uh, try natin, ha? Successful to. Pero dito sa kabila, nag-fail. Eh, baka naman kasi 1.4, okay na. Check mo natin to. Successful. So, ito tsaka ito. Ayan, successful na sila. No? yan successful. Kahit magkaibang IP, magkaibang klases ng IP, successful kasi meron kang router. Nakuha, guys? Yes, ma'am. O, baka opo na naman, ha? Okay, may router ka. Ngayon, tatanggalin na nga natin yung static IP mo. Magiging DHCP ka na ngayon. So, kasi gamit ko yung 1.1, eh. So, tanggalin natin yung IP. Uh, lagay ko lang 'yan sa DHCP. So walang IP. Ito, alisin din natin yung IP, lagay natin sa DHCP 'yan. Ito, lagay din natin 'yan sa DHCP. And then ito, lagay natin 'yan sa DHCP. So walang mga IP 'yan. Ito, ganun din lagay mo 'yan sa DHCP. Ito, instead na static, lagay mo sa DHCP. Ito, DHCP ulit maglalagay ka ngayon ng DHCP server mo. Which is yung DHCP server mo, at saka DNS mo, yun ay static. Hindi yun pwede maging dynamic na katulad nito na naka DHCP. Kasi ikaw ngayon magbibigay eh, ng DHCP eh, di ba? So, maglalagay ako ng server dito. Ito yung DHCP server mo. Gawin nyo dyan sa mga packet tracer nyo. Para alam nyo. O, sa so DHCP muna ako. Bigyan ko ng connection yan. Class C. Yan. So, kung yung gateway mo dito, ang IP ay 192.168.1.254. Oh, double check natin para makita nyo. Ito yung config. Tapos saan ulit? sa 00 saan to? 001 hmm. tingnan nyo yung IP sa 001 iba 1.254 so ito yan nilagay ko lang yan dito para alam ko na ito pala ay 1.254 so ito yung gateway mo yan gateway Okay. So, yung IP na static ng server mo, hindi yan pwede maging dynamic, ha? Hindi yan pwede mag-DHCP din. <clears throat> Kasi yan ang yung gagawin mong DHCP. Pwede mo lang yan maging DHCP kapag meron kang wireless router. O oh, ha? Eh, hindi naman ako naglagay pa ng wireless router. Siya yung gagawin kong DHCP talaga. So, set upan mo yan ng IP siya dapat yung magiging 192.168.1.1. Tapos, ilagay mo yung gateway na 1.254. Yung router, tapos ito yung DHCP service mo. So, yung DHCP server. So, para maging DHCP server talaga siya, lagyan mo ng services. Ito. Services. Tapos, DHCP. On mo yan. Hindi ko napapalitan yung server pool, pero pwede kasi akong mag-add, no? Ayaw ko gamitin yung server pool. Ang gusto ko ay network range. Okay. So, ano yung default gateway address? Roll done. Ano yung gateway address ko? Ano yung default gateway address ko? Roll down. O, Nico. Ano yung default gateway address ko? Huwag si Mark. Si Nico. Nico. Ah, ma'am. Ano yung default gateway address natin? Ah, 9216 Wait po, ma'am. Ano po, ma'am? Ano po, ma'am? Default gateway Na address Okay Sabi ni Diana Ma'am Medyo pabagalan Ng konti Okay sige Sorry Ano yung default Gateway address natin Oo Okay sino Sige Sa mga nasa baba ah, Huwag si John Andre At si Mark Anthony Alam ko alam nila yan eh Kay Diana Kay Kay Lano Sige 192 mm -hmm. 168 mm dash 1 dash 2 5, 4. Okay. Hindi dash yun knock, ha, Dot lang ha? Okay. Opo. Okay. So, yun yung gateway natin. 192 dot 168 dot 1 dot 254. Ayan. Pipilitin ni ma'am na maging mabagal. Oh, okay. So, 192.168.1.254. So, pag sinabi namang starting IP address, ito <clears throat> yung mga IP na ipapahiram niya, ililis niya sa mga machines na hihingi sa kanya. So, syempre dapat kung ang network mo ay C, 192.168.1 doon din nag-start dapat 'yan, no? Kasi nga classy. So requirements natin ah uh, tatlong pirasong network, di ba? So magkaka pareho. Okay, so ayan, one gusto ko mag-start sa 100 o kaya 50. O, pwede na 'yan. So, tatype mo lang dyan. mag start ka magbigay ng IP. Kasi DHCP server ka. Mag-start ka magbigay ng IP na start sa 50. Pataas. Ilang maximum number of users yung bibigyan mo ng IP or papahiramin mo ng IP? Siguro mga 50 computers lang. Kasi 50 employees lang naman kami. No? So, Since nagpalit ka ng full name, pwedeng i-add mo na lang yan. Or i-save. Pag sinave, ano sabi niya? Cannot be modified. Ang kailangan daw kasi, yun pa rin yung name. So, ang gagawin mo, mag-add. So, in-add niya na. Ayan o. Nag-add na siya. So, magiging full name already exists kapag nag-add ka pa ulit. So, hindi daw siya nag-save kasi ito ay default pero instead nag-add siya. Inad niya yung network range mo na merong 50. 50 lang 'yan. So wala pa yung DNS mo kasi wala ka pang DNS server. Pero pag stand alone server, pwede mo naman lagyan din ng services ng DNS. Pag ikaw din, na no? pag isa lang yung server mo, yun ang DHCP, yun na rin yung DNS mo. Pero pag katulad ng ginagawa ni ma'am sa inyo na magkahiwalay, so iba blanko mo muna yan. Ayan, ipakita natin ha. So close ko na yan. So since naligyan na natin ng ng services ng DHCP, eto, yung network range, etong server mo, pwede na tayo humingi ng IP. So, tingnan natin sa IP config kung binigyan na. Actually, binigyan na kasi naka DHCP yun. Oh. Pero bakit 1.3? No? Hindi kinuha yung 50. So, subukan natin ha. Ah. So, 1.3 pa rin. So, mali yun. Kasi dapat ang nasunod na DHCP mo ay yung 50. Eto. 1.50 So, tingnan natin yung problema, bakit uh, hindi nasunod. So, ang gawin ko, remove ko muna to. Ito na lang yung gagamitin ko. 9.10254 pala yun. Sorry. Tapos, dito, lagay natin 1.50. Save. Sineave ko lang. Dito lang ako. Ginamit ko lang yung server pool. Tapos try natin kung hihingi na ba yan ng tama. Kung 1.50 na yung kukunin. Ayun. 1.50 na yung kinuha. No? So, better kasi kapag simulation, kapag packet tracer, yung server pool sa, sa DHCP, huwag ka na mag-add. Yun na lang yung isave mo. Gamitin mo na yung name na server pool address. Tapos, yun na lang yung edit mo. So 1.50 na siya. Binigay na din yung binigay na rin to no, ng automatic yung default gateway mo. Kung kabila, dahil naka DHCP na yan, static natin, DHCP natin, 1.51 yung binigay. So, kumukuha na ako ng IP dito sa server ko. Hindi na sa router. Ayan, static natin, DHCP, o siya yung 52. Ito, try natin. Static mo yan. Ito yung DGP. O, siya na ngayon yung 53. So, meron na itong DHCP. O, lagyan natin ulit sa kabila. Dito naman, may server din siya. Pero class A. Okay, so, tingnan natin kung ano yung IP nito. Sa 0, 0 to, di ba? So, ito yung gateway niya. Ito naman yung gateway IP niya. Sa kabilang network. So, lagay natin dito yan. Ito naman yung gateway niya. So, kinapin natin, no? So, kung 254 na 254, dito maglagay tayo ng IP natin. So, kahit di naman. Basta 10 lang nag-start kasi isang network, no? Yun yung requirements ng class A. Pareho ng isang network kahit magkakaiba na ng host. So, pwede ako mag 10.10.12.253. Mm. Ito ngayon yung IP address ng DHCP server ko. Then, lagay ko yung default gateway. Tapos, lagyan mo ng services yung DHCP i-on e mo. So, yung default gateway kinapi ko lang. Ito yun, 1061 sa 254, 254 So, dapat ito uh, starting IP address mo ay siguro lagyan natin sa dulo ng 21. Yan. Kasi wala namang pakialam si Class A eh kung ano yung starting IP address na gusto mong ibigay. So, try ko lang muna yan, ha? And then, save ko lang. Sa 21 siya mag-start. Kung mapapansin nyo, zero lang yung nilagay ko dun sa dalawa. Kasi wala akong pakialam, eh. 0 lang, di ba? Magkakaiba naman yun, eh. Okay lang yun. Kung nara ito, oh. di ba mapapansin nyo? Zero-zero lang yan. Iniwan ko zero Tapos, 21. So, try natin kung ano ibibigay na IP. Ayan na nga eh. Binigyan na niya. Ayan. So, 23 yung kinuha. Possible, may nakakuha na ng 21. Ito na yung 21. Oh. No? Kinuha na nito. Na Nakakonect na kasi siya ng automatic. naka DHCP na siya kanina eh. So, ito na yung 22. Kaya 23 yung kinuha doon. No? Automatic pagka naka- DHCP ka, kumukuha ka ng IP dito sa server mo. Ayan yun. So, tingnan natin ngayon kung magkoconnect-connect pa rin yan. So, naka-DHCP lang naman eh. Wala naman tayong binago sa setup eh. DHCP lang. Nilagyan lang natin na server. ba diba? So, click natin to. Click natin to. I failed. Uh, click daw muna natin to. Tapos yung router mo, successful na. Okay. Click down na natin to Tapos, yung DHCP server nung kabila. Fail. O, hintayin natin ha. Magsa-successful din yan. Ito. Tapos, DHCP. Ayan o. Oh, successful na. May latency lang kasi guys. No? So, mas... Sabi ko nga, mas reliable pa rin yung ping. Kesa sa... Dito kasi may latency yan. Nagaantay pa. Pero mag-connect pa rin yan. Antayin mo lang. O, server ko rito. as ay, eto. ah failed pa rin. Antayin mo lang, ha? O, yan. Successful na. Ha? Ulitin mo lang yun. Yung simple PDU. Okay. Taas kamay ng naguluhan pa rin at magtanong. Taas kami na naguluhan pa rin at pwedeng magtanong. Ayan yun, nilagyan lang natin ng DGP server. Kung nilagyan mo ng DNS, isang server ulit. Pero kung gusto mo, stand alone ka, mag-add ka lang ng services mo. Eto, click mo si DNS. So, on mo lang yan. Type mo dyan si hyit.com anong address? Eh since ikaw lang din 'yon, anong address mo? Hindi pala natin nilagay 1.1, 'di ba? Kasi IP address nito 1.1 eh. So ito 'yung mga mahalagang dapat na may label 'yung server mo. Tama ba 'yan 'yung IP natin? Oh, 'yan. Siya so, 'yung 1.1. So kung ikaw din 'yung magiging DNS server. Yan din yung IP mo. Copy mo lang yan. Tapos ikaw din yung DNS server. Kasi yun yung IP mo eh. Since ikaw yung DNS, ikaw din yung DHCP, yan din yung IP. On mo lang yung services ng DNS mo. Which is yung, ito nga, hyit.com. Tapos yung address niya, yun din yung IP mo rin. And then add mo yan. So ito na yun. So pag nag ako dito, Ayan, okay. Kasi may may kakahol. <laughs> okay. So nasa na ako. Ah, uh, pag nag-ping ka na ng hyit.com Dapat nakikita na 'yan. Naka-on ba yung services? Teka lang. Check muna natin. So, DNS 1.1 Okay yan na. HTTP naman naka-on lang yan. ah Hindi pa natin makikita kasi hindi pala natin binato sa server pool. Ayan. Dapat since may DNS ka na ilalagay mo na rin dun sa DHCP server mo. 192.168.1.1 So, save mo yan. Tapos, hingi ka ulit ng IP. Yan. Kasi wala pang DNS yan eh. So hindi pa makakaping 'yun. Pag nalagyan na yan ng DNS, yan pansinin niyo guys ha. Kasi kanina hindi tayo nag-DNS eh, di ba? So hindi siya talaga makakaping. So ngayon, ito ito yung kanina eh, ayan oh. 00 yung DNS, di ba? So since 00 'yan, hindi talaga niya makikita yung HYIT.com. So, punta ka mo na static Release ka muna ng IP, tapos singi ka ulit ng bago. Ayan, para makuha mo na yung DNS. So that was the time na pag nagping ka kay hpyit.com, may reply na siya. Eto, hindi mo ito makikita kasi 00 o oh, yung DNS. So pag nagdagdag ka ng DNS, saan mo ulit babaguhin yun. Sa DHCP, dapat nilagay mo na rin yung DNS server mo. Pag standalone ka, kung ano yung IP ng DHCP mo na server, yun din yung DNS mo. Pareho lang. Pag standalone. E eh, paano pag dalawa naman? Dito, at gawin natin dalawa dito. Meron kang DHCP rito, tapos iba yung DNS server mo. Ah, oh, ito naman yung DNS mo. So tingnan natin anong IP nito ha. Ayan, 10.10.12.53. Lagyan natin dito para alam natin. Para hindi ako malito. Ayan. So, lagyan ko rin ng IP tong DNS server ko. So naman yung 10.100 4.1 Okay, ito yung DNS address mo. Lagay mo yung, taga lang. Kailangan natin ilagay yung default gateway. Ano yung gateway? Ito. Kaya ako nililabelan. Kasi hindi kayo matatandaan. So, ang gateway ko ay 10.61.254.254. Okay. So, sino yung DNS server? Siyempre, ikaw. Kasi ikaw nga yung DNS server, di ba? So, copy mo lang yan dito. Lagay mo yan dyan. Okay. Copy ko lang yan, ha? so, yan yung IP mo. As DNS server. So, para mapunta yon sa mga client na to, kailangan mo siyang iset up ulit doon sa services mo ng DHCP. I-add mo lang yung DNS server address. Tapos, save. Tapos, ano ulit gagawin? Release rin yung sa mga machine mo. Static release IP, renew yung IP. So, binigay na niya yung DNS address. Yan. Kailangan makuha nila yung DNS address. Yan. Tapos, yung DNS mo, di ba tayo nag-services eh? IP pa lang nilagay natin eh. So, lagay mo na dyan ngayon yung... Yan, lagay mo na dyan ngayon yung DNS mo. On mo na yan. So, anong name? O, kunwari, JFMS. JFMS.com Address. Ano yung address? Naku, taga lang. So, punta muna tayo sa Physical. Para hindi tayo nalilito, lagay natin dito yung IP address niyan. Para madali nyo matandaan. So again, uh, nandun tayo dapat sa DNS, jfms.com. Anong address? 10.100.254.1 and then add mo yan. So, pag natin, jfms.com reply na yon Ayan. Nakuha. Tanong, kapag ka hindi nakuha, kahit yung mga nasa YouTube natin, sige, or Facebook natin, kung meron mag nanonood, uh, magtanong. Nakuha ba, guys? Oo, uh -huh, ma'am. Copy. Okay. Okay. Na ko na po. Oh, sige. So, gawan niyo ulit yan ng design. Eh, oy, re John, ready di ka kasali dito. magpe na kayo eh. Nandito <laughs> <laughs> ka pa. Para to sa mga grupo ni Johnard na hindi kagets kasi gusto natin na maintindihan nila yon. So, try nyo muna to. And then, pag nakuha nyo na to, magdagdag kayo ng isang network ngayon. Gawin yung tatlo. di ba So, bukas natin itong pag-usapan yung may modem na yan. Sige, i ko yan sa inyo. Gawin mo ng tatlo to ngayon. Dagdagan mo ng isa. Iyan yung assignment ko sa inyo ha. Ah. Bukod pa yung dun sa, para to sa individual nyo. So, dagdagan nyo ngayon to ng isang network na merong class B. Para maintindihan nyo. Naka DHCP server na. Yung router kasi, mamaya, after ko mag-stream, ituturo ko sa inyo ha. Ah, pagkatas ko mag-stream. Okay. So, andyan na sila. Close na natin lahat ng rooms. Tinapos ko lang naman tong mga magpaparikap. Guys, kapag meron kayo hindi mag maintindihan, huwag kayo mahiya. Ha? Sa buhay natin, lalo sa industriya, hindi ka mabubuhay, lalo na kapag nagbayad ka ng paid webinar, you have to make sure na naiintindihan mo yung training na yun. No, hindi ka mag-aaksaya ng pera. And ang DepEd naman ay nagbayad sa aming mga private institution para turuan namin kayo. So, huwag kayong mahiya magtanong. Pwedeng ulit-ulitin. No? Pwedeng ulit-ulitin. Lalo ako kasi mabilis ako magsalita talaga. So, yun yung problema sa akin. So, kapag meron kayo hindi maintindihan, pag gusto niyong pabagalan, Ma'am, pwede po bang bagalan? Okay. Pag may hindi pa rin naiintindihan, tanungin. Mga assignment namin na add lang kami ng class B. Oh, kayo ah, kayong mga naiwan sa akin. Mag-add oh, kayo na ng isang network dito ngayon for class B. Pero tingnan okay. niyo maigi ah. Kasi yung ginamit kong router, ito na naman. So para may pag-isipan kayo. Yung ginamit kong router, ito lang yung available diyan ah. Hanggang tatlo. Ayan pa na, Yung ginamit ko hanggang tatlo. May 001, 012, may 002. So, pwede ko mag-add ng isang network pa rito. Class B naman. Okay? O, sige din. Pakita bukas kung ano nangyari. Kahit sa cellphone lang yan. Sa mobile app, kaya yan. Okay. andi na sila lahat. Close ko na yung room ah. Ano nangyari, Angela? Kasi kaya ko ito binabalik-balikan, guys. Lilipat na tayo ng virtual machines, eh. So, habang nililayout natin to dito, gagawin din natin sa virtual machines yung configuration. Yes, ma'am Lala. Magtanong, wag mag-marunong. Oh, totoo yan. Walang bayad na magtanong kasi actually, binihara na kami ng DepEd, no? Although hindi pa naman bayad, nakabiling pa. No, pero pabayaran nila kami sa training namin sa inyo. So, kailangan nating ibigay, no? I-deliver ng maayos yung training natin na dapat naiintindihan ng mga sudyante natin. Okay. So, yun. So, wag maghiyang, magmahiyang magtanong. Mag Yan. So, ang assignment nyo, tagdagan ng class B. Huwag nyo muna intindihin yung topology. intindihin nyo muna yung connections, kung paano siya mag-connect. Okay? And then, dagdagan natin yan mamaya ng wireless. Okay, so, kamusta? Kamusta? Okay na naayos nyo na? Close ko na lahat tong rooms. Kamusta guys? Okay na po, ma'am. Good. Oh, bakit nagsiroy 'yun? Bakit pala 'yun nag Tatlo, bigyan mo Ma'am, kasi hindi po naka-disable 'yun sa may wireless. Ah, okay. So kinukuha niya 'yung DHCP ng wireless. 'Yun po, ma'am. <laughs> oh, 'yun 'yun. 'Yun 'yun 'yung kulang ko naman dito sa grupo ni Jonard na para maintindihan nila paano din disable 'yun. Okay. So, yun. Kinukuha pala yung DHCP ng wireless. Okay, no? Very basic na naman yung ano, ha? Yung naging problema nyo, ha? <laughs> Ay, sorry. Basic na yan. Ang sakit. Um, <laughs> yung basic na yan. Ang sakit sa ano, ano Sakit sa muka. Ayan. Okay. So, punta natin yung layout nila. Nabato nyo na ba ulit? Hindi pa. Punta na natin yung layout nila. So, close ko naman ito, ha? Uh, kay Hu-Hu-Hu tayo. Kay Johnard. Nawala na nga si Hu-Hu-Hu dito, eh. Ay, dito na pala ulit. <laughs> okay. So, ipapasa lang nila Angela yun, na Guys, i-remove -re submission nyo yung ginawa nyo sa LMS. Tapos, i-add nyo yung ito. Yung complex design ng class ABC nyo na may IP. Yan yung ipapasa nyo sa akin. Okay, so far, so good. Kapag may tanong, magtanong nga. Ha? Pag hindi pa rin naiintindihan, uulitin ko ulit kung saan yung hindi mo siya maintindihan. Okay. So, since alam niyo na ngayon yung connections, alam niyo na kung paano nyo ilalagay-lagay yung mga yan sa network, no? ah uh, pupunta tayo ngayon sa configuration. So, virtual box tayo ulit. Oracle. <clears throat> Sige, gawa lang tayo ng, ng basic. Wala. Okay. So, sa CSS pala, hihingi sa inyo ng layout design si assessor after nyo mag-assemble is after nyo ng COC1, bago kayo mag-proceed ng COC2, mag-layout muna kayo. So, kung ano yung nakalagay dito kay Cisco, ganyan nyo rin kung paano siya i No? For example, annotation lang ako ha. Wala kasi, ay tega. may whiteboard ba rito? Alam ko may whiteboard to eh. Pero sige, dyan na lang ako mag-annotate whiteboard whiteboard So hindi ko makita. Dito na lang. I-annotate na lang ako dito. Ah. Uh, <coughs> Pwede drawingin ka. So ang sistema, di ba, sabi ko nga, meron kang isang client. Wala akong tablet, guys, kaya naka ako ha. Ah. So, pagpasensyahan nyo na muna 'yung drawing ko. Ito ngayon yung uh, desktop mo. And then, gagawa ka ng server mo. Ay, sorry. Ayan, so, ayan, super. Wala yung ano ko eh. Wala yung tablet ko, sorry. Hindi nakakonect. Para maganda sana yung drawing. <laughs> okay, so... Ito yung client, ito yung server. And then, tatanungin ka niya sa sir, sa layout mo, ano ba mangyayari? Okay, so, meron po akong modem, tapos, connected po yan sa router. Kita mo naman itsura ng router dito, di ba? So, ito yung router. And yes, then, yes, kung wireless yan, lagyan mo ng ganyan. Understood yan na wireless. 'di ba? And then connected po ako sa switch. Tapos connected yung PC mo dito. So it's up to you kung paano mo siya i-layout. May patch panel pa kasi tayo, 'di ba? Duman ka pa ng patch panel. So pero ito yung basic layout mo. And then lalagyan mo nang yung client ko po, ito po yung magiging IP niya. 168.1. dot 'Yung server ko po ay 192.168.1.1. Yung router ko po ay 192.168.1.254. Ah, uh, 'yun lang naman yung mahalalagay. Yung access point ko po, o kung may IP yung access point mo, kung maglalagay kayo ng access point, saan connected si access point dito, 'di ba? AP. So, lagyan mo rin 'to ng IP kung ano yung IP ni AP at ano yung SSID niya. Ah, uh, SSID, uh, kunwari, ah, uh, HYID, hmm. ililabel nyo, guys, idodraw nyo. Nakuha, idodraw nyo yan sa kanya. Kasi gusto niya yung layout. Dito, nililayout natin. Okay. So, uh, close ko lang. So, dito nililayout natin. So, meron ka palang PC. May server ka pala standalone lang kasi nga, sabi ko, di ba? Tapos may may router ka pala. Tapos may may modem ka pala. ah uh, yung router mo pala mali. Ito pala yung gagamitin mong router. Yan. Tapos, may access point ka pala. Okay. So, ito yung basic layout mo. KCSS. Modem. Ah, dagdagan po natin ng switch. natin switch. Dalawa po yan. Kasi modem, galing sa taas. Yung server ko, yung client ko. Tapos switch. Tapos router. Tapos access point. Yan pa rin yung setup mo. So, router to switch, uh, modem, tapos uh, access point, tapos switch. anin yung drawing ng switch, guys? ah May ano yun, ha? May mga arrow. Makikita nyo. And then, switch. Ito yung setup. Ayan. Ayan yung layout mo. So, ito drawing mo yan. Kasi, hindi ka naman sa packet tracer gagawa eh. Drawing ang gusto niya eh. So, ito drawing mo to. And then, lilabelan mo. Na dapat pala, yung router ko daw ay 192.168.1.254. Again, yung server ko ay 192.168.1.254. One. And then yung sa 100 yung makukuha. Ayan. So from your layout guys, ito dapat yung makikita ni assessor sa configuration mo. Yan dapat yung makikita niya. So gateway. Uh, so dito, syempre ang setup mo dito, since ito yung DHCP, DNS, web server, Standalone server yan. So, lagay mo dyan. Stand alone. Standalone server. So, ito ngayon yung mag-DHCP. Dapat, nakapatay talaga to ha? Access point, co-connect dyan yung laptop, tablet, smartphone. Yan. Dito dapat yan nakakonek. Hindi dyan, ha? Dito dapat sa access point. So, yun pala yun. Yun yung ah, uh, nga natin. Off ko muna yan. Yan, off ko na lang muna yan. So, basta yan, ready to connect dito yan. So, i-configure mo na. And since wala nga sa virtual box yung configuration ng ng router mo, di ba? Ito may GUI. Kaya nga natin dito pre-practice na yan eh. Diyan may ko-configure. So, this is only a layout. No? A layout and also a simulation. So, pag sa totoong assessment, ido-drawing nyo yan ililabel nyo yan. So, kung ito ay para kay assessor, lalagay mo dyan, assessor's tablet. Hmm. And ipakita mo kung saan yan kukonek. So, ito, assessor's laptop. Labelan mo eto, ah, uh, accessors, mobile, devices. Ayan. So, ibig sabihin niya mga yan, kukoneg dito sa access point pag nakita niya. So, dapat, yan din yung makikita niya na totoo na ginagawa niyo. Okay. So, we are now going to our LMS. So, napaka-basic lang. napaka easy ng COC3. Madugo lang talaga yung, yung configuration. Pero hindi rin naman. Pag natutunan nyo at na, nakabisado nyo na, hindi rin naman. Okay. So, dito nakalagay, setting up and configuring servers. So, hindi ko natadaanan yan. Pabasahin nyo na lang yan. And then, i-self-check nyo yan. Nasagutan nyo yung self-check. Tapos, after nyo mag-configure ng network services, wala na kayong submission dito, guys. Quizzes na lang to, Self-check. Dito nga sa kabila, wala nang self-check eh. Bakit? Kasi, skills na. No? Ipapa-video na ni ma'am sa inyo. Okay. So, kung sa mobile kayo gumagawa, i-screen, uh, screen recording nyo. Pero kung sa workstation ko naman, uh, mag-install ako ng OBS ko, ang problema, hindi pala kayo makikita sa camera, no? Ah, dito na lang. Ito na lang tayo sa ano. So, kunin right. na po yung picture. Na <laughs> <laughs> uh, ano na lang. So, i-live ili stream na lang natin. Live stream na lang. Yung configuration lang naman 'yan. Okay. So, per student, i-live ili stream na lang natin para recorded na. Automatic. 'Di ba? Okay. So, papasok tayo nito, ibig sabihin mabilis lang matapos yung si 3 natin. Tumagal tayo sa network kasi gusto ko maintindihan niya yun. ba? Diba? So, dito na tayo ngayon sa virtual box. Sinakong ano nitong client kung may laman to. Baka ito pa yung dual boot natin ng ano. Baka ito pa yung nakadual, oh, sabi ko na ito yung nakadual boot natin eh. So, baka nakalimutan nyo na yun ha. Babalgan nyo yun. So, remove ko yan. Yung pa yung nakadual boot natin na Linux. <laughs> So, create ako ng bago. Client. Windows 7, 64-bit. Pero sa susunod na araw, magsa-server 2012 tayo at saka Windows 10. So, ito muna kasi ito yung gagamitin sa assessment. Windows 7, 64-bit. Next. Tapos, 1024 lang. Create ako. Baka kasi nakalimutan nyo na yan. Next. And then, 80 gig. Create. Sa so, settings. Oo, oh, wala na yata yung mga ano ko dito, ISO. Magamit ko pa kaya to? Teka lang, eh, hindi na siguro. Sige, uh, kuha na lang ako sa mga ISO ko. so kaya yun? Dito. Training files. Ay, wala. Diba't wala? Ah, JDVP. Wala rin. So, dito na lang sa mga ISOC na all. <laughs> Pinahirapan pa rin. So, ah uh, Windows 7, bakit 32-bit yan? Naku, nag-hibernate na naman yung ano ko. Nandun pa ba kayo, Angela? Wait lang, ha. <laughs> Ito na lang. Ay, network ko, hindi ko na bago. Pero sige, later na lang. So, i-configure co natin ngayon hanggang DHCP muna. Pero kung kaya ng oras natin hanggang Active Directory, why not? So, gagawin na natin yung configuration ng totoong DHCP, how it works. No? Kasi sa Packet Tracer, nilayout na natin. So, sige, format ko muna. Tapos, gawa ko ako ng isa pa. Ito naman yung server ko. Other window, 64-bit. Next. 1024. VHD. 80 tayo ulit. Sabay ko na yan para mabilis matapos. Tinakong hindi, hindi nagagana yun. Ito pala dapat ginamit ko. Pero sige, okay na yun. Mga mas reliable kasi. Ultimate, 64-bit. Accept natin, custom. So, binibilisan ko lang to ah. Kasi, ano naman to eh. Alam nyo na. So, apply. So, binabalikan lang natin. Ayan, and then yung server natin, nasa na yung isa. Hindi ko pa pala na-boot. Powered off pa. So, dalawa na ngayon. Ayan, dalawa na ngayon yung gagawin natin. Hindi na pa isa-isa. Pero again, pwede kayo mag-dual boot for practice purposes, no? Para pag nagkamali kayo, may isa kayong unit na pwedeng i-restart nyo and then server ulit. No? So, yun yung reason ba tayo nagdo boot? Ayan, so, English, next, install now. ah uh, server standard, full. Okay na yan. Wala tayong babagoyin doon. Ganun pa rin. Kalahati ay... Forty thousand. So new natin format, format. The next. So habang nagu format yan, hindi ko kasi na bago yung network. So we can always change naman dito. Sa, so, so, settings ko, network ko, dapat yan, internal network para magkita sila later. No? So, hindi tayo magdanat Dapat internal network para magkita yung dalawang virtual box sa virtual box natin. So, client ko dapat network din yan ay hindi nat ko hindi internal network. Sampai may, may change yun. Yes. Sabay natin. Yan, hintayin natin matapos. So, habang tinatapos natin yan, balikan natin yung packet tracer ko. Asa na yun? Yan. Yes. So, ang senaryo, eto ha. IP address mo ay 192.168.1.1. Tapos, ikaw yung... So, syempre dito, i-setup mo na yan. Ano daw magiging default gateway? 192.168.1.254. And then yung DNS, since standalone server ka, di ba? So, ikaw din yung DNS. Naligyan mo na ng services yan. DHCP on. Default gateway mo, DNS server mo, which is ikaw rin. And then, starting IP mo, ano ba magiging IP nung nito? Dapat, 100. So, one dot, 100. Maximum users, ay 20 lang. Ayan, and then save mo na. So, dapat ito, pag nag de 100 yung makukuha. Okay, but 102. sino na kakonek, wait lang. Hindi pwede mangyari yun ha sa assessment kasi naka-label yung ano mo dito eh. Sinok mo nun. Wala namang ibang nakakoneg. Iyon yun. Ha? Oh. Setup muna natin tong IP natin. Sorry. I forgot. talaga Na ba yung mga IP na yon? Sige, alisin ko muna tong ano. Gateway ko. Nasaan yung one? Ah, punta naman natin di one 1.100 dapat. yon save natin. So, naglolo ko kasi naka-on pala yung parang nangyari kala John Ray. <laughs> so, try natin ngayon. Ayan, so. Siya so, dapat yung 100, guys, ah, Sa kanya ibalik tong, ano, tong router na to. Pero naka-disable naman na yan. Ito na, disable na ako. So, IP mo ay... 1.254 na. Ayan. So, hindi pwedeng hindi masunod yan, guys, ha? Yan dapat yung masusunod kay... Kay, kay assessment. Kung ano yung nilagay mo dyan na IP. Nakuha. Nakuha. Yes po Okay So, yun dapat yung masusunod So, nagko-conflict po pagka naka-on yung DHCP ng router nyo Yan so tapos na ba? Tingnan natin kung matatapos na yung Restart na natin yan Ayan, so sa packet tracer working na So, hindi pa natin na lagay yung services ng DNS. On mo yan. Tapos name ay hyit.com Address ay that one, that one, And then, add mo. HTTP wise, okay na yan. DHCP, okay na tayo. So, we're good. So, sa layout natin, nasunod na, 1.200 120 DNS 1. yung gateway. So from layout good to go na tayo. Iko-connect na lang natin tong mga to dito sa wireless mo. And you know naman na how, no? So bibigay ko na lang later sa mga after ng ano ko? After ng live stream ko. Okay. So iko-connect na lang natin tong mga 'ton. So good to go yung aking layout for CSS, ginagawa na natin ngayon sa configuration. Okay. So, kung ganyan yung layout, yan yung pagbabasihan ni assessor kasi yan yung blueprint mo. No? So, ganyan kung paano may kukonek yung network mo. Kaya dapat, yan din yung makikita niya rito. Again, yung VMware mo, binago natin yun sa network. di ba So, ginawa natin network niyan ay internal para mag-connect yung dalawang unit mo. So, network, yan, internal. Okay. Pagbabalikan niyo yung live streaming natin, meron sa YouTube, meron din sa Facebook. Hanapin niyo na lang. Okay, so pag server, di ba humihingi nga ng password? So, Admin at HIIT na lang at 2021. And then, ito lagay natin dyan. Client. Yan, client lang. Client PC lang. Huwag mo naman nalagyan ng password. Next mo lang yan. Then next mo lang. Use recommended. Ito pa nga pala yun, no? UTC plus 8. Alat, hindi na nag-Windows 7 si Mami, eh, no? UTC plus 8. Paging Hong Kong. Public network. Okay. Okay. So, sa layout natin sa packet tracer, sino yung naka-static? Uh, dyan, Andre. Sino yung naka-static IP dyan? Sa network natin, sa layout natin sa packet tracer. Server, ma'am. Yung server. Okay, so, sa configuration, wala ka rin isi-set sa network nito Si server ang si-set upan mo. Okay. So, may mga rules tayo rito. Tayo na natin mag-boot Ayan. Okay. Uh, Sana ako. May nag-message kasi. Eh. Okay. So, may rules tayo. Una, hinugpad natin yung rules. Labas tayo dyan. Yung step by step natin. Yung unang step. Okay. Change computer name. Sa server ah. Okay. So change computer name. So, paano ako mag-change ng computer name? Okay, server. Click mo lang tong My Computer, tapos Properties, tapos Change ka ng Settings, then Change. Ayan. So, Nag-feed ba kasi kaya inalis ko muna yung speaker. Ayan, so. Kasi nakita mo dyan, Win-85Q5P, sobrang haba. Diba, so. Palitan mo yan ng speaker lang. Okay. You must restart. Ay, ba't yan? Hello? Same po. Sound check? Meron ba? Meron po. And okay. So sabi niya, you must restart your computer to apply these changes. Okay. Restart natin. Wait lang, check ko lang itong mic ko ha. Ah. Sound check. Teka lang, di ko alam kung saan nagagaling yung sounds ko. Wait lang ah. Ayan. Wait lang. Ang buhay siya ng nung monitoring ko. Kaya yeah, pala may sounds. <laughs> Ayan, check. Sandali. <laughs> Yung Spotify, naka, Naka-auto on. Ayan, kita ba guys? Kita? Yes po. Okay. So, lagay na natin yung password natin. Isoy IT at 2021. Yan, then after changing your computer name, so dapat nakalagay na dyan ay server na lang. Yan, okay na. So second rules mo ay... Second rule mo ay mag-set up ng static IP. Okay, so set up ng static IP dito. Local area network connection, no? So, ulitin ko, ha? Ah, kasi baka mabilis. Dito, open network sharing center, tas local area connection, tas properties, tas IPv4 properties. Yan use the following IP address. Ibig sabihin, mag-set ka ng static IP. Yan. So, sa packet tracer mo, nakalagay, IP mo dapat 192.168.1.1. Gateway mo dapat ay 192.168.1.254. Kasi nga, hindi mo naman makikita dito yung router mo. So you have to input na lang, no? Isipin na lang natin that we are connected to our router. So set up natin yung IP. That one, that one, which is yung IP ng server mo. Tapos, may gateway ka na. 192.168.1.254. And prefer DNS. So, sabi nga, kung ikaw yung DNS server, ikaw na rin yung IP dyan since dedicated ka. 1.1 So, okay na tayo. IP address, default gateway, and then yung DNS mo. Okay. So, up ka na. So, next, Next step natin ay mag-install na tayo ngayon no? ng ating DHCP. Pero dapat active directory muna kasi uh, ang mauna mong install ay install services na tayo. Ano na yung mga services na yon? Uh, ADDS. DNS and DHCP. So when we say ADDS, Active Directory Domain Services. Tapos Domain Name System. Tapos yung Dynamic Host Configuration Protocol mo. So ito, install services. So, dito ka pupunta. Meron kang icon ng server manager dito sa server mo. So, click mo yan. Then, may kita mo dyan yung mga roles. So, yung services pala, ito yung mga roles mo. Ayan, okay. So, punta ka ng roles. And then, nakalagay dyan, 0 out of 17 roles installed. So, ibig sabihin, Uh, wala pa naka-install. sabi ni Ma'am Lala, masaintindihan ko na yung connections. Yes po, Ma'am Lala. Thank you, thank you na. No? Okay. So, balik tayo. Install na tayo. Add ka ng role. So, ano yun yung mga roles na i-add ia mo sa services mo? Una, sabi, Active Directory Domain Services or ADDS. So, add mo yung required features. Add mo lang yon. And then, next daw is yung DHCP at saka yung DNS. So, later na yon. Active directory lang muna kasi sasama na yung DNS na yan later. So, active directory, domain services, next mo yan. So, bago ka mag-install nito, ha? Unahin mo yung ADDS mo. So, next mo yan and then install active directory domain services and then add required features tapos next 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 na lang and then install Ayan, then close natin. So, may kita nyo, naka-X pa yung, naka-red na X pa yung active directory mo. So, anong kailangan mong gawin? Kailangan mo pa kasing lagyan ng DC promo. So, saan ka pupunta? Actually, pwede mong i-type yung DC promo rito. Ayan, may kita mo yung DC promo niya. Pag -click, may mo yung active directory, kulang yun naman yan. Sabi niya, the server is not yet running as a domain controller. Run the active directory uh, domain services installation wizard promo. Pwede mo rin i-click yan. So, lalabas din yun. No, kung di ko kinlose yung lumabas kanina, ganun din yun. May nakalagay dyan. Tapos, uh, i-click mo lang para lumabas yung DC promo. Or kung na-close mo naman, yun nga, punta ka sa search and then type mo dyan, DC promo. Yan, then enter. So, lalabas din yan. Alright. So, next mo yan. And then next mo. Tapos, dito ka sa create a new domain in a new forest. Nagawa na ba to sa inyo last time? Na ituro na ba to? Kasi di ba nag re na lang pa tayo? Hindi pa Hindi Ah, oh, O, sige. Kasi kung naituro na, bibilisan ko sana eh. Okay. Sige, so dito muna ah. Create a new domain in a new forest. Ano ba yung forest na to? Ito yung root folder mo. Ito yung, ito yung domain mo actually. Yung forest, no? So, tinatanong kanya kung meron ka ng existing domain or gagawa ka ng bagong domain sa New Forest. Siyempre, since bago pa lang kinoconfigure yung server, dito ka sa new domain in a New Forest. Pero kung meron na kayong configured na domain last time, no, or forest nung nakaraan, kasi kung, kunwari, bagong hire ka lang sa company, pero meron na tayong old server, doon tayo sa existing forest. No? But this time, uh, since bago tayo, dito tayo sa create a new domain in a new forest. So, next natin yan. So, tatanungin niya sa iyo yung domain. Which is, sa Active Directory palang pala, sinasama niya na yung installation ng DNS. So, hindi mo na kailangan i-check kanina yung DNS doon sa mga roles. Active Directory lang muna kasi may continuation ka. So, itutuloy niya yan up to DNS. Okay, so tinatanong niya ngayon yung root domain. So ito yung DNS niyo na hyit.com or jfms.com, .net, .local. So kung ano man yung gusto mong isunod na, na dot. No, it's up to you. Okay. So next natin yan. Or .ph, no? .com.ph. At yeah. Ayan, okay. And then, piliin mo daw yung server na gagamitin mo. So, ano ba yung gamit natin? Di ba yung server 2008 R2? So, yung forest functional level mo ay dapat nasa server 2008 R2. And then, next mo yan. Okay, and then next ulit. yan so, meron kang error nakalagay dyan. A delegation for this DNS server cannot be created because the authority parent zone cannot be found or it does not run Windows DNS server. Okay, so, sabi niya, if you are integrating with an existing DNS infrastructure, you should manually create a delegation to this DNS server in the parent zone to ensure reliable name resolution from outside the domain hiit.com. Otherwise, no action is required. So, do you want to continue? So, may error tayo, pero later na natin yan i-resolve. -re so, yes mo na lang muna. No? Continue na lang muna tayo. And the next. And then yung password. So, password, sa assessment, wag na kayo magbago-bago. Kung HYIT at 2021 yung ginagamit nyo, well then, HYIT 2021 na sa lahat. So, ako, HYIT at 2021 na lang. Capital yung H. Kasi pag nagbago ka pa ng password, baka makalimutan mo pa. Maging dahilan pa ng pag epic fail mo. No? <laughs> okay, so next natin yan. And the next. O, oh, so hintayin natin na matapos. Click mo yung reboot on completion. Yan. So, pag natapos ko to today, tomorrow, gagawin nyo to. Mag, mag, -fo format kayo ulit, no? By group. May kanya-kanya kayong workstation, eh. So, balikan nyo tong video na to. Tandaan nyo yung mga rules. Kasi tomorrow, gagawin nyo to by group. No? And then, magtatawag ulit ako, ha? Ma'am, tomorrow. Ma'am, lunis. Ay, sorry, sorry. Sa Monday pala. Sorry na agad. Sabado pala po, <laughs> ma'am. Tinabahan kami, ma'am. Ma'am, nawala yung lungs ko sa, barat, sa ano, sa katawang. sa <laughs> so one day, sa so one day. Sorry na agad. Sabalikan <laughs> so, niyo yung video. Ha? Dalawa to. Meron sa Facebook meron sa YouTube. Sa YouTube, may playlist kayo doon. Nakalagay JFMS. So, andun lang yung mga video nyo. Ayan, ang tagal ng applying natin. Ah. Eh. Okay. Nei. Inutusan daw si Olor. Huh. Sige, sige. Sige. Yan, so nakikita nyo, ah uh, meron na tayong nakadilaw na. No? Pero yung error natin kanina, binago niya kasi yung DNS nyo. So balik tayo dun sa local area connection natin. Tapos, properties, before. So makikita nyo, ginawa niya loopback address yung DNS mo. So ibalik mo yung DNS mo dyan. Yan. then save mo ulit. So, inayos lang natin na Pag, pagpasok ng OS niya, automatic, uh, nire na natin yung problem doon. No? Yung error natin, which is yung DNS mo, binago niya. So, balik niyo yung DNS. Yan. Then, kulang tayo. So, meron na tayong DNS. May Active Directory na tayo. Ano po kulang natin? Uh, DHCP na tayo. So, punta ka ulit ng server manager. Tapos, add roles ka ulit. Sa roles, add roles ka ulit. And then, next mo yan. Tapos, ito yung DHCP. So, nakita nyo, in-install na nyo yung DNS kasama ng Active Directory mo. So, ang kailangan pa natin ay yung DHCP server. So, click mo yung DHCP server. And the next. Tapos, tinatanong kanya, tama ba yung network connections mo? IP address mo ba ay 1.1? So, yes. Tama naman. Uh, .com ba yung parent domain? Yes. Ano yung preferred DNS mo? Yung 192.168.1.1. Pag loopback address yung nakita nyo dyan, guys, which is yung 127. Ibig sabihin, hindi mo pa yung naayos dito. Kaya dinetect niya pa yung 127. So dapat, balikan mo to and then ilagay mo yung DNS address mo dyan bago mo i-validate. So ito. Kasi sabi niya, specify the IP address of the DNS server that clients will use for the name resolution. So meaning, para mahanap niyo yung hiit.com, dapat tama yung address ng server mo, ng DNS server mo, sa address na binavalidate mo. Okay? So, ito yung preferred DNS natin. Ito yung DNS address. So, validate mo yan. So, nag-valid naman. And then, next mo yan. Next lang yan. Tapos, eto na yung server pool address nyo. Ay, sorry. Balik tayo. Ito yung server pool address. Di ba dito sa packet tracer mo? Dali lang dito, eh, no? <laughs> dito, Click mo lang DHCP, on mo lang, lagay mo yung server pool, lagay mo yung gateway, lagay mo yung DNS, tapos ito na yan. Ibabato niya na, di ba? Pero sa configuration pala, mahaba. Add mo muna yung active directory, kasama na yung DNS, tapos DHCP. Hindi pwedeng mauna hindi DHCP sa DNS, guys, ha? Kapag standalone server ka, active directory muna, DNS, and then DHCP. So, ang magiging problema nyo nyan, sa akin sa susunod na araw, sa Monday, no? Paghihiwalayin ko kasi yung server nyo, eh. After neto, paghihiwalayin ko, di ba? So, binibigay ko sa inyo yung configuration ngayon. Ang pag-iisipan nyo ngayon, kung paano nyo ihihiwalay yung dalawang server nyo. Kasi ito, stand-alone to. So, sabi ko nga, pag stand server ka, hindi pwedeng mauna yung DHCP sa DNS mo. So, automatic, Una mong i-configure ay una mong i-install yung Active Directory tapos DNS tapos DHCP. So yung DNS naman continuation 'yon nung Active Directory mo. Okay. So ito na ngayon yung server pool address. So para hindi kayo maguluhan, lagay ko diyan server pool. Starting IP address ko 192.168.1.100. Ending IP mo. Kasi sa packet tracer, hindi ka naglagay ng ending IP, pero naglagay ka naman kung ilang maximum users. Dito naman sa configuration, wala kang maximum users, pero maglalagay ka ng ending IP mo. So, kung nag-start ako sa 100, maglalagay lang ako ng hanggang 100. Ilang computers yung binigyan ko ng IP? Ilan ang yung maximum users ko dyan? 100 Ay. po. 100 okay, po. Okay, 100. So, meron tayo 100 to 200 and then gusto may lagay mo na dyan yung default gateway mo or optional naman yan. So, pakita ko na lang sa inyo kung paano rin kinoconfigure yan. So, pwedeng ilagay na dyan or hindi. Optional, di ba? So, sige, okay mo lang yan. And then, next mo na. Then, disable the version 6. No, kasi magkoconflict yung yung DHCP emulator kapag naka-on yan. So, hindi natin gagamitin yung version 6. Kaya disable natin yan. IPv4 lang tayo. So, next mo yan. Use current credentials. Next lang. And then install. Ayan. Installation succeeded. So, kung may kita nyo, nakikita na agad ng client ko, may lumabas na siyang network, yung hyit.com. Eh kasi naka-DHCP tayo dyan eh. ba diba? Naka-obtain yung IP. So, ibig sabihin, naka-DHCP yon So, public network lang. So, connected na ako dun kay hyit.com. Meaning, kumuha na ako ng IP galing sa kanya. So, pag nag-IP config ako sa CMD, IP config, meron akong that one, 100. Nasunod ko ba yung nasa layout? 100. Okay. So, nasunod natin yung layout. 1.1 yung server natin. 1.254 yung default gateway natin. Eh, walang kinuhang default gateway eh. So, meaning, walang internet. Hindi mo nabigay yung internet. Kasi nga, optional yun dun sa kaninang scope na kinoconfigure natin. So, para maiba to mo yung internet mo na kinuha mo sa router mo, punta ka dito sa DHCP server. Tapos, meron, andyan yung domain mo. May IPv4 kana address. May server options. So, sa server options, nakita nyo dyan, hindi nyo binato yung router. Ang binato nyo lang, DNS server at saka yung domain. So, pag nag-right-click ako sa DNS server, properties, i-click ko lang yung 003 na router. Tapos, ilagay ko lang yung IP address niya, yung gateway niya. So, dapat naka-check yung 003 router. Add ko yan. And then apply. Okay. So, syempre, dito, magre-release rin nyo ka. And then, renew. Okay. Meron akong default gateway. Okay. So, sa packet tracer, kapag automatic na nakuha yung DNS, makikita mo na agad yung HIIT Dot .com sa browser mo. ba? Diba? Pero dito, hanggat hindi natin kino-configure yung web server, hindi mo makikita yon. So, kahit kumuha ako ng, ng DNS address niyan, wala ka dito makikita na hyit.com. Wala. Kahit itype ko dyan yung IP address niya, ng DNS mo na 192.168.1 So, 192.168.1.1 Wala kang makikita dyan. Kasi hindi pa naka-add yung services ng web server. Okay. DNS pa lang yan at saka DHCP. Kaya nakikita mo, napiping mo yung DNS mo. Yan, mapiping mo siya. Uh, natin, ah. Uh, natin na. Ayan. Mapiping mo yung DNS mo. Pero hindi mo pa nakikita yung web server. Hindi mo siya makita doon sa browser kasi hindi pa naka-configure yung web server. DNS lang. Naiping mo na yung 192.168.1.1 or HYT com for short, no? Pero wala pang laman yung web server. So ganun pala pagdating sa configuration. No? Dito, madali nyo lang yan. Layout lang yan eh. Simulation lang eh. So, nag-simulate ka lang how it works, pero configure mo dito sa server mo. Okay. So, since 4.17 na, hindi ko na muna ito dadagdagan. No? So, pwede ko kayong, since Friday, pwede ko kayong pagpahingahin ng maaga. Kasi I want you pagpahinga daw eh, no? Yung pala hindi magpapahinga. Because I want you to finish your post pre-test and then sagutan na yung mga self-check na yan. Sagutan na yung mga nasa ayun lang naman eh. Isang self-check lang yan. And then gusto ko makuha nyo na muna to. Yan. Sagutan nyo na yung post-test nyo. Kasi sa Monday, puro configuration na lang tayo puro video streaming na. So, I want you guys to uh, get your certificate of completion sa COC3. Kasi, para tapos na tayo sa LMS, pupunta na lang tayo ng COC4 after ng COC3. More on configuration na kasi tayo. So, binibigay ko sa inyo yung maagang, itong maagang ngayon na Friday, Saturday in Sunday to finish your COC3. So, dapat Monday, tapos na yung isang nag-iisang self-check. The rest, Copy more po ba? on streaming na tayo ha. Ah. Record. Okay. Copy? Copy. Copy. Ping, Ping. Okay. Ipas. Ping. Okay yan. Very good yan ha. Ah. Okay. So, nag-ping tayo. So, dapat sa Monday, mapiping ko rin na may certification kayo lahat ha. Ah. <laughs> Okay. Baka mag-request na ano? denied. <laughs> pag pag nag-ping ako, pag nag-ping ako at nag-request time out yan, ay nakuha, maaga na ako nag-dismiss ngayon. Okay. O sige. So, palabas muna ako ng mga video nyo. Ping. Ping dyan. Nakahubad ka. Okay, ready? Tawang-tawa si Mark Anthony. <laughs> Bakit ka tawang-tawa? ha, <laughs> ah, kasi magkasama pala kayo. Oh, okay. Oh, sige. Oh, ready? One, two, three. Okay. So, thank you for today and see you on Monday. See you, Okay, see you. See you,